kay Inday Sara, Vice President Sara, for her approval, Agency Head, Department Secretary, LCE. With the indulgence of Attorney Ligutan, what is the pleasure of Senator Judge Erwin Tulfo? Mr. President, I have here the transcript of the hearing in Congress. Hindi ko po maintindihan bakit parang dito hirap na hirap po siya magtagalog when in fact sa Congress po noong November, Tagalog naman po ang sagot niya. Ang tanong po sa kanya ni Congressman Luistro, payment of incentive, 11 po. Would you know whether this amounts would total 120 exactly? Yes, ma'am. Gitotal ko po yan, ma'am. 120 million po. It's all puro Tagalog, Mr. President. What is this? I mean, mabuti po sana pati yung discretionary and she's a government official. She doesn't know what discretionary means is. I mean, what it means. Dito po, puro sumasagot naman po siya. English, Tagalog. Yes po. Are you aware? Opo. O may authority, special disbursing officer. Kasi po, wala akong alam kung paano po i-implement ang mga confidential. Mr. President, tama na po itong panluloko sa atin. Please, Mr. President, compel this witness to talk in Tagalog. Kahit po yung mga Bisaya po nakaintindi ng Tagalog, nakakasalita ng Tagalog, ano tayo sa ibang bansa? Ano tayo, mga Hapon, mga Chinese? I know, Miss Witness, you can understand Tagalog, you can speak Tagalog dahil nandito po ito. Ilang pahina po ito. Tagalog po yung sagot po ninyo. English po, sumasagot kayo. Tinatanong kayo ng English, sumasagot po kayo. Bakit ngayon parang hirap na hirap? Kailangan i-translate sa Tagalog, sa Bisaya, sagot, Tagalog, Bisaya, Tagalog, Bisaya. Abutin mo tayo ng isang taon dito, Mr. President. Ito po sumagot naman po siya. Alam nga ba naman, lulukuhin tayo ng nagtatranscribe po nito. Sagot po yan. Kasi po, nagbabase lang po ako sa ibinigay ni Sir La Chica ng mga ibinalik niya sa akin. Miss Acosta, kindly answer the question. Piatos po ang sinabi ko, ma'am, na apelido. That's all, Mr. President. Thank you, Senator Judge Erwin Tulfo. Point well taken. Attorney Ligutan, to abbreviate the proceedings, kindly choose one language, English or Filipino, in asking the question. You don't have to translate each time unless the witness requests you to do so. Yes, Your Honor. Preferably use Filipino, Attorney Ligutan. Opo, as I'm sure you're well versed with it as well. Para mas maunawaan po ni Ms. Gina. Honorable Presiding Officer. You may proceed, Counsel. Ma'am, tubig. There's water if you want to drink water po, ha? Yes. Drink water. Now, since you said, inaprubahan po ng Vice President yung plano, kasama sa inaprubahan ng Vice President yung generic good governance program. I-approve niya, Your Honor. Okay. In fact, ma'am, yun din po yung naging tugon nyo sa same line of questioning noong November 25, 2024, as shown by that portion of that transcript. You confirm that it was may approval po ng head of agency at saka yung head of agency is the respondent in this case, SARA, Zimmerman Duterte, Vice President. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Let's proceed po sa susunod na punto. Let's go to the physical and financial plan naman. This time, para naman sa 2023. From Good Governance Program, ma'am, this time, Attorney J, it can be seen sa plano, this time, hindi na good governance program, kundi nakasulat dyan, socio-economic program delivery. With the indulgence of counsel, can the tech please zoom in? Yes, kindly zoom in on it.
May proceed, Your Honor. Ms. Gina will please answer. Kindly confirm ang nakasulat na po sa 2023 ay yung socio-economic program delivery. Yes, Your Honor. Hindi na po good governance program. Yes, Your Honor. Proceed, Your Honor. But, sa 2023 Fiscal and Financial Plan, okay, yung expected outcome naman nananatili 2022 na expected outcome. Nakasulat, safe implementation of OVP initiatives and confidence building for 2022. Same expected outcome, safe implementation of OVP initiatives and confidence building. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Ma'am, pwedeng mas malapit pa sa mikropono para po marinig. Again, may tubig dyan, ma'am, ha? If you want to drink water now. Therefore, masasabi natin, base sa dokumento, ma'am, yung 2023 Fiscal and Financial Plan, kopya lang. Kopya lang ng number 1, physical target galing sa 2022. Tama po ba? Objection, Your Honor. The document would speak for itself because the prosecution is asking the witness what is already based on the document as the question is framed, Your Honor. Witness may answer. I'm just not so sure if she understands the word copy. But so, Ma'am Gina, pareho lang po ang nilalaman ng Fiscal and Financial Plan ng 2022 at 2023 maliban dun sa nag-iisang unang column. Tama po ba? Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Now, proceed. Same with budget for each quarter. Para sa fourth quarter ng 2022, 125 billion pesos. Para naman sa budget na hinihingi ng Office of the Vice President para sa unang quarter, pangalawang quarter, third quarter, fourth quarter ng 2023, ma'am. Kopyang-kopya yung amount. 125 million pesos. Tama po ba? Tama, Your Honor, kay mao man na ang nakabutang sa GAA, Your Honor. Yun. Proceed, Your Honor. Tama daw dahil yun daw ang nakalagay sa GAA. Both the 2022 Fiscal and Financial Plan and the 2023 version provided for broad program under po sa programs, activities, and projects. Sa 2022, Good Governance Program. Sa 2023 naman, Socio-Economic Program. Pero as to budget, pareho. Yes or no? Pareho, Your Honor. As to expected outcome, pareho. Pareho, Your Honor. Alright, now, let's go to this physical target naman. In the 2023 Physical Plan, same observation ba, ma'am? Na nakasulat dyan, letter A, number, identified areas with surveillance conducted and monitored without, hindi po nakasulat dyan yung actual na numero. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Same with the letter B entry, percentage. Nakasulat dyan, percentage, the symbol, symbolizing percentage of activities implemented without and toward security-related incidents without stating the actual percentage. Tama po ba? Walang number. Tama po, Your All Honor. right. In fact, you admitted, Madam, in the November 25, 2024 Committee on Good Government hearing that you have to consult Colonel Lachica on what to put in the Fiscal and Financial Plan. Do you remember this? Yes, Your Honor. Yan. The programs, yung programa po,
yung mga ini-expect nating resulta sa mga programa, yung mga targets ng mga plano, lahat ng ito ay gawa, ay galing kay Colonel Lachica. Di po ba? Unsa to, Your Honor? Mhm. Ay, sorry, I will repeat. Kindly repeat, Counsel. Done. Ang programa sa plano, ang expected outcome, ang target sa physical plan, galing kay Colonel Lachica. Tama po ba? Objection, Your Oh, Honor. what's the objection? What's the Ask and objection, Counsel? Asked and answered, Your Honor. The Oh. witness has already testified previously that security officer is providing inputs and guidance, This is Your Honor. 2023, Your Honor. I think the question pertains to 2023 now. That was Yes. she answered with respect to 2022. Ma'am Gina, yung nangyari po ba ng 2022, ganun din po sa 2023, galing kay Colonel Lachica? Sa paggawa ng physical financial plan, Your Honor, kasama gyapon ako siya. Kasama ko siya, Your Honor. Sa kanya pa rin ako nanghingi ng inputs and guidelines po, Your Honor. Yes. So galing nga po sa kanya. Galing Kaming- kay Colonel Lachica yung inyong inputs na nilagay dito. Kaming dalawa po, Your Honor, ang nag-discuss, Your Honors. Mhm. Counsel, your witness. Let's go to that November 25, 2024 hearing. Ma'am, tinanong ka ni Representative Jane K. Luistro. As a matter of fact, the financial plan does not bear at all the signature of or the name of Colonel Lachica. Ma'am, yung sagot nyo dyan, yes po. Pero sa kanya po ako humihingi ng inputs or information with regards to the implementation of all these projects included in the confidential funds. This is what you said under oath in November 25, 2024. Under oath. Opo. Tama po ba? Your Honor, please. Ma'am, did you answer? Opo? Opo. Opo, ma'am. Your Honor, it's 12. Can I ask one question and I move for lunch break? Yes, Counsel, you Before may. we proceed to the next question. Ito yung tanong now. Ma'am, Yes, sir. Ay, yes, attorney. opo. Sa lahat ng mga dokumento isinumitin nyo sa COA, Commission on Audit, the plan, accomplishment reports, liquidation reports, kasaad ba dyan sa kahit anong dokumento yung sinasabi nyo na lahat ng inputs yung sinulat nyo sa plano, lahat ng inputs sinulat nyo sa reporting to COA, nakasaad ba dyan yung pangalan ni Colonel Lachica? Yes Objection, or no? Your Honor. The document would speak for itself, Your Honor, Honor. that's a question the public is very much willing to hear. Witness may answer. Counsel, let the witness answer. I think Yes she or knows no? the answer anyway. Yes or no? Tama ba pag understand ko sa question mo, Your Honor, na sa lahat ng mga dokumento na isubmit ko Plano, physical plan, ma'am. sa physical plan, Okay, sa accomplishment report accomplishment mismo, report, sa liquidation report, sa liquidation report, sa certification na successful yung paggamit, tama yung paggamit ng plano. May isang dokumento ba doon? Ma'am, limited po tayo doon, ha? Na ipinakita nyo sa publiko na si Colonel Lachica yung nagbibigay sa iyo ng input sa mga plano, tsaka siya yung nag-implement ng mga programs, activities. Meron ba doon? Yes or no? wala. Move for lunch break, or please. Ma'am Gina, kain muna tayo para makahinga at relax kayo.
Sige konti po, rin? mas better po, attorney. Ay, Your Honor. Okay lang po, ma'am. Huwag kayong mag-alala doon. Pahinga muna kayo. Kain tayo. The court will declare a lunch recess. We shall resume at 12:45. Samantala, mga kabombo, ay titigil ho muna ang direct examination na ginagawa ni Attorney Virgil Ligutan, ang isa po sa mga counsel for the prosecution kay Gina Acosta. Kanina, kung atin pong babalikan, medyo nagalit o I think the right term ay nainis si Senator Tulfo dahil nga doon sa hindi ho pagsagot ni Acosta ng diretsyong Tagalog or either Filipino or English doon sa mga katanungan ni Attorney Ligutan. Kasi mas marami ho sa kanyang mga statement kanina, pahayag kanina ay iba pong dialekto, Bisaya. No? Sabi niya kanina kung pwede siyang pagbigyan na magsalita ng ganun, pero sabi ni Senator Chis Escudero, trial presiding officer, pagbibigyan pero in a limited capacity lang habang hinihintay or naghahanap ang Senate Impeachment Court nang pwedeng mag-translate doon sa sasabihin or sinasabi nitong si Acosta. Kaunting balik lang ho tayo doon sa pagsisimula po ng trial kanina, mga kabombo, o ng ika-16 na trial, araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sinimulan po ni Attorney Virgil Ligutan ang presentasyon sa pagtawag kaagad kay Acosta bilang isang hostile witness. Hindi na ho naghintay ng ilang minuto pa si Attorney Ligutan at agad po niyang sinabing hostile si Acosta ay ang unang hostile witness na ipepresenta ng House Prosecution Panel. Hindi ho siya pabor sa prosecution, sabi niya, at sa halip, siya po'y nanungkulan bilang Vice President staff or staff ng Office of the Vice President. Kaya agad-agad, even without presenting anything, sabi ho niya, si Acosta ang unang hostile witness ng House Prosecution Panel. Balikan po natin ang iba pang mga kaganapan dyan sa may House or dyan sa may Senate Impeachment Court sa pamagitan ni Bombo Jello Aganan. Counting recap po tayo, Bombo Jello. Bombo Genesis, naging mabilis at mabagal nga itong unang round ng pagdinig o impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Naging mabilis, Bombo Genesis, dahil naging mabilis ang proseso dito kay House Representative Office Records Officer na si Marivic Pareha, kung saan dahil sa pagpayag ng depensa sa pag-stipulate ng mga dokumentong ipinisenta ng House Prosecution Panel para sa pagtitistigo ni Pareha ay hindi na nito kinailangan pang magsalita. Hindi na inabot pa ng mahigit 3 minuto ang pag-upo nitong si Pareha sa witness stand at nagpatuloy kaagad ang pagsalang dito kay Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta para sa pangalawang testigo ng House Prosecution Panel. At nabanggit mo nga kanina, Bombo Genesis, ay mabilis na itinalaga itong si Acosta bilang hostile witness. Ayon na rin yan sa naging direktiba sa ruling ni Presiding Officer Senator Chis Escudero, dahil nga itong si Acosta ay hindi sang-ayon sa posisyon ng House Prosecution Panel at siya ay kasalukuyang pang nagtatrabaho ngayon sa Office of the Vice President. So bago nagpatuloy, Bombo Genesis, itong naging direct examination ni Attorney Armando Ligutan kay Acosta ay nagkaroon muna ng language barrier dahilan upang bumagal itong proseso dahil paulit-ulit ang tanong ni Ligutan upang maintindihan ito ni Acosta. Ang unang remedyo dito, Bombo Genesis, ang kahilingan ng depensa na magtalaga ng interpreter para mas maintindihan ang mga Bisaya words, kasi Bisaya words yung mga ginagamit dito na lingwahe, Bombo Genesis. Pinayagan ito ni Pio Escudero na gumamit ng Bisaya na lingwahe itong si Atty. Ligutan, at ang pagsagot naman ni Acosta, ngunit iintindihin umano hanggat sa mga kaya. At ang sunod na suggestion naman ni Senator Judge
Juan Miguel Zubiri ay kung maaari ang pagtatanong ni Attorney Ligutan kay Acosta ay dalawang proseso. Itatanong sa Tagalog ay tatranslate naman sa Bisaya para mas makapagsagot agad dito si Acosta in Bisaya at i-translate na lang sa Tagalog para naman mas maintindihan. Ngunit hindi na napigilan nitong si Senator Erwin Tulfo ay tumayo na din, Bombo Genesis, at binalikan niya ang transcript sa pagdinig sa Committee on Good Governance at Public Accountability at nakasaad naman umano doon na nagtatagalog at nag-i-English naman si Acosta sa pagtanong ni Representative Jervil Ruisto. Kaya hiniling ng senador na ikumpel ng impeachment court itong si Acosta na magsalita ng Tagalog at English dahil napatunay nga sa transcript na nakapagsasalita naman ito para umano mapabilis ang proseso dito sa isinasagawa ng direct examination ng House Prosecution Panel. Pero Bombo Genesis, kung babalikan natin ang mga naging punto ng pagtatanong ni Attorney Ligutan dito kay Acosta, una agad na sinabak ni Attorney Ligutan itong paggawa ng Bombo Genesis fiscal and financial plan ng Office of the Vice President, which is ito ang trabaho ni Acosta bilang Special Disbursement Officer ng OVP, Bombo Genesis. Dito lumabas sa pagtatanong ni Ligutan na ang mga inililista o inilalagay dito sa mga reports o documents na ipinapasa ng Office of the Vice President sa Commission on Audit para sa paggamit ng confidential funds ay galing dito kay Colonel Raymond La Chica na siyang head ng security staff ng Office of the Vice President, dahil ang paliwanag dito ni Acosta, Bombo Genesis, ay itong si La Chica ang nag-i-implement at may kaalaman ng mga isinasagawang activities ng Office of the Vice President kaugnay nga dito sa paggasta nitong confidential funds. Kaya lumabas dito, Bombo Genesis, na lahat ng mga sabi ni Acosta na siya ang tagalista ng mga sinasabi nila Chica na mga pinaggagamitan ng confidential funds, Bombo Genesis. Kaya binalikan nitong si Attorney Ligutan itong Joint Circular Memorandum ng COA, which is ang 2015-01, na dapat ang nagsasagawa ng trabahong ito ay si Acosta dahil siya ang special disbursement officer o siya ang accountable officer dito sa posisyong ito sa paggamit nga ng confidential funds, Bombo Genesis. At in-establish din dito ni Ligutan, Bombo Genesis, na ang nakasaad dito sa last quarter ng 2022 na pinaggamitan ng 125 million na confidential funds ng Office of the Vice President ay ito ngang Good Governance Program, Bombo Genesis. Lumabas dito na sabi ni Acosta, generic lang itong programs na ito. Kaya ang nilagay nila dito sa financial and physical and financial program na ipinasa sa COA, Bombo Genesis, ay walang mga enumeration, walang mga specific details ng activities, dahil iginiit nitong si Acosta na hindi naman umano ito nakalagay dito sa Joint Circular Memorandum 2015-01 na kailangang specify doon sa physical and financial plan itong mga activities na ito. Bagkos sinabi niya naman, nilinaw niya naman, Bombo Genesis, na sa mga ibang dokumento katulad sa liquidation and accomplishment report ay nakadikit naman daw o nakalapat naman daw yung mga dokumentong magpapatunay dito sa mga activities nitong mga pinaggamitan ng confidential funds sa last quarter ng 2022, Bombo Genesis. At sa pagpapatuloy ng pagtatanong ni Attorney Ligutan bago natapos, Bombo Genesis, itong first round nitong day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, lumabas din na sa first quarter ng 2023. Pinalitan lang itong programa, tinawag kong nung sa last quarter ng 2022 Good Governance Program, dito naman sa first quarter ng 2023 socio-economic programs naman ang nakalagay na isinumite na physical and financial plan ng Office of the Vice President. Pero sa pagsusuri at pagtatanong ni Attorney Ligutan dito kay SDO Acosta, yung ginamit na estilo ng proseso doon sa 2022, last quarter ng 2022 ay halos pareho lang, Bombo Genesis. At sa huli nga ay in-establish nitong si Attorney Ligutan na sa lahat ba, tinanong niya si Acosta, na sa lahat ba ng mga dokumento na ipinasa ng Office of the Vice President sa Commission on Audit sa pinaggamitan nito sa confidential funds, may nakasaad ba doon na ang mga programang ito ay
sila Chika ang nagbibigay ng mga inputs dito kay Acosta at hindi siya ang nagpoproseso. Kumbaga siya lang, Bombo Genesis, ang naglilista ng mga pinaggamitan nitong confidential funds at sila Chika ang nag-implementa ng mga ito. Bombo Genesis. Okay. Yung sa last part, Bombojello, nung nagalit or nainis, I should say, si Senator Tulfo, medyo pinalitan na no ni Acosta yung kanyang pagsagot from dati mas nakararami yung Bisaya and after that, after nagalit si Senator Tulfo, mas marami na yung Filipino at English, Bombojello. Kapansin-pansin nga yan, Bombo Genesis, nang tumayo na itong si Senator Erwin Tulfo, kasi kung babasehan nga naman yung transcripts ng Committee on Good Governance and Public Accountability sa pagtatanong ni Representative Luis Bombo Genesis, ay talagang nag-i-English naman at nagtatagalog naman itong si Acosta, Bombo Genesis. Kaya ang sabi nga nito ni Senator Erwin Tulfo, tama na daw yung drama, tama na daw yung pagpapanggap, wag na daw nalukuhin pa sila doon sa loob ng plenaryo at mararapat na lang daw na sumagot itong si Acosta ng maayos, na mapabilis itong proseso, Bombo Genesis. Okay. Yung pag-testigo kanina nung una sana, yung house record keeper, hindi na inabot para sa kaalaman na rin ng ating mga listeners, mga viewers, hindi na inabot ng ilang minuto, mga 20 minutes lang yata, Bombojello, kasi just to go back, nag-stipulate agad ang defense doon sa kanyang dapat sana ibabanggitin at ipepresenta, Bombojello. Linawin lang natin yan, Bombo Genesis. Pumayag sa stipulation itong depensa ng mga sanang dokumento o ebidensya na ipipresenta ng House Prosecution Panel doon kay House of Representative Office Records Officer Marivic Pareja. Doon lamang, Bombo Genesis, sa pag-transmittal ng transcripts mula sa Committee on Good Governance and Public Accountability hearing doon sa archives ng House of Representatives. Hindi bagamat nilinaw yan ng defense team, Bombo Genesis, na hindi bagamat na pumayag sila sa stipulation ito ay pumapayag na sila sa buong katotohanan ng transcripts na iyon. Ang kanila lamang pinayagan dito, Bombo Genesis, o kanilang sinang-ayunan sa stipulation ay na-transmit ito sa archives ng House of Representatives at itong si Marivic Pareja ang nag-receive dito at nasa position niya ito, Bombo Genesis. Which is expected kasi nga part doon sa nababanggit kanina, doon sa summary, isinasummarize kanina ni Attorney Ligutan ay isa sa mga nabanggit niya ay may ginamit ang Office of the Vice President na confidential funds ang walang liquidation. So ilan lamang yun sa mga tinutulan nila. Pero yung sa mismong record, yun yung ni-stipulate or yung pinaburan ng defense team, Bombojello, which is malaking bagay na rin para hindi naantala pa itong day 16. Kasi nga, sabi nga ni Attorney Ligutan kanina, we were expecting na yung presentation ng next evidence ay sa mas matagal na oras pa. Pero dahil nga doon sa naging hakbang din ng defense, which is credit sa defense, napaaga yung pag-present kay Acosta, Bombojello. Tama ka dyan, Bombo Genesis, kasi kung hindi pumayag sa stipulation itong defense panel doon sa mga dokumento na sana ay uulitin pang i-testimony nitong si Marivic Pareja, Bombo Genesis, ay talagang kakainin ng malaking oras itong first round ng impeachment trial o day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kasi marami-raming transcript yun, Bombo Genesis, at syempre i-establish nitong House Prosecution Panel yung mga naging points ng mga pagdinig na iyon kaugnay dito sa confidential funds. Kaya napadali lamang ito, Bombo Genesis, dahil nga sa pagpayag ng depensa at kinilala naman nila nilinaw nila na kinilala nila na isinagawa itong committee hearing na ito doon sa House of Representatives at merong patunay na may transcripts ang hearing na ito at isinagawa lamang ng mga opisyal na nagsagawa ng hearing ang kanilang obligasyon bilang mga miyembro ng committee na yan na isagawa ang hearing na yan. Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombojello. 12:45, balik tayo para dyan sa impeachment trial. Ingat ka dyan. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Orasyon natin, mga kabombo, meron na po tayong 18 minutes makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Balik
Balikan po natin mamaya ang Senate Impeachment Court at nariyan din si Bombo Soberano para ho sa pagpapatuloy pa rin po ng trial mga kabombo. Pero bago ho yan, update ho muna tayo sa ilan pang mga usapin. Sa weather update ho muna tayo. Bombo Weather Update. Mga kabombo, nakataas po ngayon ang yellow rainfall warning sa Metro Manila at 5 iba pang mga probinsya sa Luzon dahil yan sa patuloy na buhos na malalakas na ulan. Dala pa rin po ito ng hanging habagat. Ang yellow rainfall warning ay nangangahulugan na dapat maging alerto dahil sa inasahang malalakas na pagulan at ipinapalabas po ito kapag ang dami o ang bulto ng ulan umaabot ng 7.5 hanggang sa 15 millimeters sa loob po ng isang oras at inasahang magpapatuloy ito sa susunod na 2 oras. Sa inilabas na abiso ng State Weather Bureau, umaga po ito ng Lunes, isinailalim sa yellow rainfall warning maliban sa Metro Manila ang mga sumusunod na lugar. Ang probinsya po ng Cavite, mga kabombo, malalakas ng pagulan ang mararanasan po nito, kabilang na ang mga bayan po ng Ternate, ang Naik, General Emilio Aguinaldo, Maragondon, Magallanes, General Trias, Bacoor, Cavite City, Imos, ang Kawit, Noveleta, Rosario, ang Tanza, Dasmariñas, 13 Martires at maging ang bayan po ng Indang. Diyan naman sa may Zambales, sa may Central Luzon, kinabibilangan po ito ng Santa Cruz, Candelaria, Palawig, Masinloc at iba pang mga lugar, kabilang ang bayan po ng Iba at ang Butulan. Sa probinsya ng Batangas, makaranas po ng yellow warning ang bayan po ng Nasugbo. Sa probinsya ng Rizal, diyan sa may Calabarzon, kabilang po dito ang mga bayan po ng Binangonan, Morong, Teresa, Angono, ang siyudad ng Taytay, Cardona, Cainta, Rodriguez, San Mateo at ang siyudad ng Antipulo. Diyan sa may probinsya ng Bataan, kabilang po dito ang Limay, Mariveles, Bagac, Pilar, Balanga at patuloy naman pong inaabisuhan ng publiko na manatiling nakasubaybay sa lagay po ng panahon. Dito po sa Bombo Radio Philippines, pwede po ninyong makita dito ang updated na report, updated information ukol pa rin po sa lagay ng ating panahon. Kasama na dyan yung binabantayan ng isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Balik pa rin po tayo sa Senado, mga kaumbo, sa pagpapatuloy pa rin po ng ika-16 na araw ng trial, impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa loob ng Senado, nariyan si Bombo Soberano. Bomboan? Bombo Genesis, bago ako mag-update dito nga sa impeachment trial, binigyang diin nga ni House Appropriations Committee Chairman at Nueva Ecija Representative Mika Sonsing na dapat maramdaman ng mga Pilipino ang benepisyo ng panukalang 7.2 trillion national budget para sa 2027. Ngayong araw kasi ang simula ng pagtalakay ng House of Representatives sa budget proposal. Sinabi ni Sonsing na dapat mapunta ang pondo sa mga serbisyong direktang makatulong sa mga pamilya tulad ng mas maayos na serbisyong pangkalusugan, dekalidad na edukasyon, mas maraming trabaho at mas magandang infrastruktura. Binigyan din ng mambabatas na magiging masusi ang pagsusuri ng Kamara o ng House of Representatives upang matiyak na bawat piso mula sa buwis ng mga Pilipino ay mapupunta sa mga programang tunay na tumutugon sa kanilang pangangailangan. Ayon pa kay Sonsing, nakatuon ang 2027 budget sa people-centered growth, kabilang ang pagpapalakas ng edukasyon, healthcare at skills training para sa mga manggagawa. Pakinggan natin si Representative Micaela Sonsing. We affirm this framework laid out by the DBCC in crafting the 2027 national budget. In this budget, that means prioritizing investments in quality education, healthcare, and workforce upskilling. Sisiguraduhin po ng inyong Kongreso na ang 7.2 trillion pesos na budget ng ating bansa ay hindi lang mananatili sa papel, kundi mararamdaman sa araw-araw na buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Makikita po ninyo nito, mas maginhawang pagpapagamot, mas dekalidad na edukasyon, at mas maayos na mga silid-aralan, mas maraming mga trabaho, at mas magagandang mga kalsada para sa mga magsasaka upang mas mapadali ang pagdala ng mga produkto sa merkado. Po natin mamaya ang linya ni Bomboan, mga kabombo. No, isa rin po ito sa mga magiging pagkakaabalahan ng mga mambabatas, kapwa sa may House of Representatives at sa may mataas na kapulungan, sa may Senado. Bomboan?
Yes, Bombo Genesis, tiniyak din ni Swansing na maglalagay sila ng sapat na safeguards upang maiwasan ang pang-aabuso sa pondo at mapanatili ang tiwala ng publiko sa proseso ng pambansang budget. Sumalang ngayong araw sa budget deliberation ang Development, Budget and Management o ang DBCC na binubuo ng Department of Budget and Management, Department of Economy, Planning and Development o DepDep, Department of Finance at ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Pakinggan natin si Representative Micaela Swansing. In this budget and in the years to come, we are bringing the Filipino people back in the center of the budget process where you rightfully belong. Ang bawat piso ng budget na ito ay galing sa dugo at pawis ng bawat Pilipino. Kaya magiging masusi po ang deliberasyon ng inyong Kongreso sa mga darating na buwan upang siguraduhin na ang bawat piso ay ilalaan sa mga programang inyong mararamdaman, na ito ay tunay na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan at ng ating bansa. Maglalagay po tayo ng sapat na safeguards sa budget upang tiyakin na hindi ito maaaring maabuso. Sisiguraduhin po ng inyong Kongreso na ang budget para sa taong 2027 ay isang budget na inyong mapagkakatiwalaan. Maraming salamat po para sa Diyos at Bayan. Si Representative Micaela Swansing. Dito naman sa impeachment trial Bombo Genesis, ayaw bigyan ng ibang kahulugan ni prosecution spokesperson Robert Ace Barbers ang naging aksyon ng hostile witness, ang dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta, na hirap sa pagsalita ng Tagalog kung saan nagdidisaya ito. Kaya nga umalma o nadismaya si Senator Judge Erwin Tulfo sa naging asal ng hostile witness na si Acosta, kung saan sinabi niya na noong committee hearing ay marunong naman itong magsalita ng Tagalog. Pero ayon nga kay dating Representative Robert Ace Barbers, ayaw nilang bigyang ibang pakahulugan. Anya, baka medyo natetension lang itong si Acosta dahil iba na yung hinaharap niya ngayon. Nandito na siya sa korte, ay noong 2024 pumarap siya sa committee hearing. So yan ang latest mula dito sa Senado. Bombo Anali, Montaño Soberano, nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mga kabombo. Usapin pa rin po ng pagbaha at mamaya balikan pa rin po natin ang ibang mga issue ukol po sa impeachment trial. Inilabas po ng Metropolitan Manila Development Authority ang updated report ukol sa lagay ng baha sa iba't ibang kalsada sa Kalakhang, Maynila ngayon pong umaga o ngayon pong araw, Agosto 17. Sa Pasay City, mga kabombo, umabot po sa umigit kumulang 8 pulgada o ito kong gutter dip ang pagbaha sa may EDSA Rojas northbound, sa Andres Avenue corner Aurora Boulevard at sa Rojas Buendia northbound. Ngunit natili pa rin pong nadadaanan ng mga sasakyan ang mga nabanggit na lugar. Para naman sa may Taguig City, gutter dip din ng tubig sa may Chino Roses Avenue habang umaabot naman sa humigit kumulang 19 na pulgada o ito hanggang tuhod na yung pagbaha sa may East Service Road southbound malapit sa PNR Nichols na hindi na po madaanan ng mga magagaan o maliliit na mga sasakyan. Napakikita ho ninyo magkakaumbo sa inyong mga screen para po sa mga viewers o sa mga nanonood po sa atin ngayon ang ilang sitwasyon sa mga nababanggit po natin mga kalsada. Sa Mandaluyong City naman, kalahating gutter o 4 na pulgada naman ang pagbaha sa may EDSA Ortigas sa intersection southbound, habang kalahating tuhod naman o hanggang 10 pulgada sa may Bonnie Avenue, corner F, Ortigas Street. Subalit passable pa rin naman ang mga ito. Nagdulot naman ng matinding abala sa Makati City ang pagbaha sa may EDSA Magallanes Service Road. Ito ho'y southbound. Umabot daw ho yung lalim sa gulong ng mga sasakyan kung kaya't hindi po madaanan ng anumang uri ng mga sasakyan. Diyan sa lungsod ng Maynila, nakatala ng hanggang 8 pulgada ng pagbaha sa may Padre Faura, sa may Taft Avenue, malapit sa may NBI, P.O. Campo, papuntang Rojas Boulevard. Pati na rin sa iba't ibang bahagi ng Quirino Avenue, ngunit passable pa rin ang mga naturang kalsada para ho sa mga maliliit at malalaking sasakyan. Sa may Quezon City naman, gutter dip ang baha sa may E. Rodriguez Avenue, corner Araneta Avenue habang hindi na po maipasa-pasa ang kahit anong mga sasakyan na
itong Quezon Avenue corner biyak na bato dahil yan sa lalim hanggang sa naabot daw po yung mga gulong ng mga malalaking sasakyan dahil pa rin po yan sa mga naipon na tubig baha. Samantala, update po tayo doon sa trial. Nakatakdang maglabas ng desisyon ng Senate Impeachment Court kaugnay ng kontrobersyal na issue sa misleading questions na naging mainit ng usapin sa kasagsagan po ng ika-15 impeachment trial day ni Vice President Sara Duterte. Hindi na muna pinagbigyan ni Trial Presiding Officer Chis Escudero na magbigay ng manifestation si Attorney Amando Ligutan at sinabing bibigyan nila ito ng pagkakataon sa tamang oras na magpaliwanag ng kanyang panig. Ito'y matapos ngang hilingin ni House Prosecutor Joel Chua sa korte na maglahad ng manifestation ng Counsel for Prosecution na si Attorney Amando Ligutan kaugnay ng kanyang naging post online tungkol sa misleading questions. Maalala pong naging mainit ang usaping ito sa pagitan po ng prosecution at ng defense matapos ang sabihin ng Counsel for Defense na si Attorney Christine Ferrer na pinapayagan ng misleading questions sa kalagitnaan noon ng cross-examination sa testigong si Zailin Del Campo ng Commission on Audit na tinutulan naman ng prosecution. Kasunod dito ay nag-post si Attorney Ligutan sa kanyang account na bawal nga ang mga misleading questions kahit sa cross-examination o pagtatanong sa testigo ng kabilang panig. Pinalaga naman ni Lead Defense Counsel Attorney Sheila Sison sa pagsasabing troubling o nakababahala ang post na ito dahil tila pinatatamaan niya si Attorney Ferrer matapos ang mainit na sagutan ni na Attorney Kapunan at ni Attorney Ferrer. Sinabi ni Attorney Sison na hindi ibig sabihin ni Attorney Ferrer na pinapayagan ng misleading questions sa cross-examination. Ang tinutukoy talaga ni Ferrer ay ang mga leading questions o mga tanong na masasagot lamang ng oo o hindi. Balikan po natin ang kahilingan ni Prosecutor Chua at ang sagot ni Presiding Officer Chis Escudero. May we respectfully ask the Honorable Court to recognize Attorney Ligutan, Counsel for the Prosecution, because we understand that his name was alluded to by the defense in the last hearing, Your Honor. May he be given the opportunity to make a brief manifestation or comment, Your Honor. At the proper time we will, Honorable Chua, Attorney Ligutan, at the proper time we will. The chair does not intend to rule yet on that matter at this time. But before the chair does so, Attorney Ligutan will be heard, I assure you. Bahagi po yan ng kaganapan kanina kung saan hinihiling ni Representative Joel Chua na mabigyan po ng pagkakataon sana si Attorney Ligutan pero tinanggihan po ito ni Senator Chis at sinabing sa proper time po bibigyan siya ng pagkakataon. The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unti paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Orasyon natin, meron na lamang ko tayong 28 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon mga kabombo. Balik po tayo mamaya sa mga usapin sa mga pagbaha at kalamidad dahil dyan po sa may bahagi ng Bulacan na tilipong lubog sa tubig bahang hanggang sa 116 na mga barangay ho nito. Balikan po natin ito mamaya pero habang hinihintay po natin ang pagbabalik po ng trial sa Senate Impeachment Court mga kabombo, update po muna tayo mula sa bahagi ni Bombo Jaira Hangayo mamaya. Kaugnay pa rin po ito doon sa pag-usad ng ika-16 na araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Meron na ho tayong 7 linggo, no? O ngayon na po ang ika-7 linggo ng pag-uusad ng trial mula nang masimulan po ito noong Hulyo ng kasalukuyang taon. Balikan po natin yan mamaya, lalo po sa mga late tuners, mga kabombo, mga Caster Nation, sa mga hindi po gaanong nakapanood kanina doon sa unang bahagi po ng trial. Balikan po natin ang live report ni Bombo Jaira Hangayo. Pero sa ilang pang mga balita, ukol pa rin po sa kalamidad na tilipong lubog sa tubig baha ang hanggang sa 116 na mga barangay dyan sa may probinsya po ng Bulacan. Sa kabila pa rin po yan ng bagyang paghupa na ng mga pagulan. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa mahigit 8,700 na katao
ang patuloy pong nanatili sa mga evacuation center dahil po rito. Pinakamatinding binaha ang barangay Maysulao sa may bayan po ng Kalumpit kung saan umaabot ng hanggang sa 6 na pulgada ang taas ng tubig baha hanggang ngayong araw. Ilang araw na raw ho na nanatili doon ang tubig baha. Tulad po ng inyong nakikita sa mga viewers natin ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, ito pong nakikita po ninyo ay real-time situation doon sa may probinsya po ng Bulacan. Sa naturang bayan, nasa 28 barangay po nito ang lubog sa tubig baha. Sa Malolos naman, 41 barangay ang binaha at sinundan po ng hagunoy na nasa 25 o 25 mga barangay. Ang Paumbong, meron pong 14 na bayan na barangay, habang ang Bukaw at Giginto ay tig-7 barangay naman ang binaha. Sa may Pulilan at Balagtas, tig-4 din po na barangay ang hanggang ngayon ay lubog sa tubig baha. Oras natin, meron na hong 25 minutes na lamang at mag-aalauna na po ng hapon mga kaumbo. Update pa rin po tayo habang hinihintay natin ang pagbabalik ng Senate Impeachment Court. Nasa linya ho natin mula dyan sa may Senado si Bombo Hanggayo. Yes, Bombo Genesis, nagkaroon ng kaunting pagtatalo itong prosekusyon at depensa sa nagpapatuloy na impeachment trial matapos questionin ni Attorney Lyndon Baquel itong relevance na naging trabaho ni Gina Acosta bilang Special Disbursing Officer ng Davao City sa pagdinig. Ayon kay Attorney Baquel, nais ng depensa na stipulate ang ilang bagay tungkol sa background nitong Acosta, ngunit tumutol sila sa bahagi na may kinalaman sa kanyang pagiging Special Disbursing Officer ng Davao City, partikular sa paghahawak ng confidential funds noong year 2019 at 2022. Giit ng depensa, hindi bahagi ng mga aligasyon sa articles of impeachment itong paggamit ng confidential funds sa Davao City, kaya wala umanong factual issue na kailangan patunayan ni Gina Acosta kaugnay nito. Sinabi rin ni Attorney Baquel na ang mga naturang usapin ay maaari namang mapasa ilalim sa cross-examination. Narito balikan natin yung naging kaganapan sa impeachment court. Pang-apat, siya rin ang nagsilbing SDO para sa confidential funds noon ni Mayor SARA Duterte sa Davao City mula taong 2019 hanggang 2022. Pang-lima, siya ang naging staff member sa Davao City Administrator's Office sa pagitan ng mga taong 2016 at 2022 at ng Davao City Budget Office sa panunungkulan noon ni Mayor SARA Zimmerman Duterte. Pang-anim, that's for the offer. Comment, Attorney Baquel? Your Honor, for purpose number 4 and 5, as regards the confidential funds in Davao City and the position of the witness as SDO of Davao City, we would like to object on the ground of irrelevance, Your Honor, considering that for the simple reason that the confidential funds in Davao City are not part of the allegations in the articles of impeachment. So there's really no fact and issue to be proved by the testimony of the witness, Your Honor. And for all the other purposes, Your Honor, these are subject to cross-examination. Gayunman, hindi sumang-ayon si Attorney Amando Liguta ng prosecution team sa argumento nitong depensa at ayon sa kanya ay mahalaga sa kasalukuyang paglilitis ang naging karanasan ni Acosta bilang Special Disbursing Officer ng Davao City dahil ito umano ang naging batayan kung bakit siya ay kalaunan na dinala sa Office of the Vice President. Ipinaliwanag niya ang karanasan ni Acosta sa Davao City na mahalagang konteksto upang maunawaan kung bakit siya naging bahagi ng operasyon sa Office of the Vice President at kung paano umano naisagawa roon ang mga gawain na dati na niyang ginagawa sa Davao City. Narito pa yung naging sagot dito ni Attorney Ligutan. What does Attorney Ligutan say with respect to counsel's stipulation to your second and third offer? The stipulation is well taken, Your Honor, please. So therefore, it is established na si Ms. Acosta ay ngayon nanunungkulan bilang Vice Presidential Staff Officer 6, tsaka nagsilbi siyang Special Disbursing Officer noong taong 2022 tsaka 2023. However, Your Honor, please, yung punto na walang relevance, yung naging pagsisilbi as SDO para sa confidential funds mula 2019 tsaka 2022, tsaka I think yun, di ba?
Your Honor, please, we beg to disagree. It is very much relevant in today's proceedings, considering, Your Honor, please, that it is her experience as the SDO of Davao City in those inclusive years that led the Vice President to also bring her to the office of the Vice President and do the things they did in Davao City, this time with the money of the office of the Vice President. That is very much relevant to the prosecution's case, Your Honor, please. Sa madaling salita, Bombo Gen, para sa prosekusyon, hindi mismong confidential funds ng Davao City ang nais nitong patunayan, kundi ang karanasan ni Acosta at ang koneksyon nito sa mga naging tungkulin niya sa Office of the Vice President, partikular sa paghawak at pagproseso ng confidential funds. Samantala nanindigan naman ng depensa na hindi dapat palawakin ang pagtatanong sa mga bagay na wala sa mga alegasyon ng impeachment. Narito pa ang bahagi ng kaganapan sa impeachment court. Respond, Your Honor. Yes, before the presiding officer makes a ruling, counsel. Yes, Your Honor. The rebuttal presented by the prosecutor is wrong, considering that there's no such allegation in the articles of impeachment, Your Honor. Moreover, Your Honor, it is clear in the ruling of the Supreme Court in Duterte versus House of Representatives that the basis of any charge must be for acts committed in relation to the impeachable office and within the term of the impeachable officer, Your Honor. Your Honor, can I make a quick rebuttal to the last point? No need, counsel. The presiding officer will make a ruling. The court will allow it, given that it is for the purpose of establishing pattern and/or behavior on the part of the witness. But to be clear, that whatever she says with respect to acts committed by her in relation to the Vice President now, while she was a mayor in Davao City, is not part of this impeachment trial and will not in any way add to the charges that has been filed and are pending before this court under the 4 articles of impeachment. Itong pagtatalo sa relevance ay bahagi ng pagdinig kaugnay na testimonya ni Gina Acosta na dating Special Disbursing Officer sa Davao City at kalaunan ay naging bahagi naman ng Office of the Vice President. Ito si Bombo Jaira Hangayo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Ilang minuto na lamang mga kaumbo ay inaasahan na pong babalik ang Senate Impeachment Court at didingin pa rin ang ilang mga testimonya nitong si Gina Acosta, ang nagsisilbing Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President. Pero bago ho yan, maki-update po muna tayo. Kasunod pa rin po yan nung naging pananambang dyan sa may bahagi po ng Bangsamoro at tinarget po dito ang Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. May live report si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, itinuturing ng Commission on Elections na election-related incident ang maganap na pag-ambush o pananambang sa convoy ni former Chief Minister Abdul Rauf Makakua sa Datuudin, Sinsu at Maguindanao del Norte. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, may kaugnayan sa halala ng insidente dahil nakapanumpa na si Makakua bilang bagong miyembro ng Bangsamoro Federalist Party o BFP at ito rin yung dinaluhan niya nga bago mangyari yung naturang pananambang at isa na rin itinuturing na kandidato sa paparating na halalan sa Bangsamoro. Kaugnayan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Po kasi para sa akin, although wala pang deklarasyon ng Philippine National Police, dahil siya ay incumbent at Chief Minister, dahil siya ay kandidato, dahil yung pangyayari ay nangyari makatapos siyang makapanumpa bilang miyembro ng Bangsamoro Federal Party at na italaga rin bilang chairman ng Bangsamoro Federal Party. Therefore, dito sa amin sa COMELEC, we are considering that as an election-related violence. Samantala, mayroon ng 5 persons of interest ang Commission on Elections sa kaugnay na insidente. Patuloy ang investigasyon ng poll body katuwang ang Philippine National Police upang matukoy ang mga nasa likod ng pag-atake at ang posibleng motibo nito. Gayunman, nilinaw ni Garcia na sa ngayon ay wala pang plano ang poll body na ilagay sa ilalim ng COMELEC control ang Datuudin Sinsuat kung saan naganap ang pananambang. Muli, ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ang gusto po nating mangyari, hindi naman yung bilang ng puwersa ng dagdag doon sa area na madidisrupt ang katahimikan
ng lugar. Alam po natin ang datuod din sinsuat. Noong 2025, inalagay na namin sa COMELEC control. At this point, wala kaming intensyon na ilagay siya sa COMELEC control pa rin. Everything is peaceful sa buong Bangsamoro at hindi dapat makaapekto ang nag-iisang insidente na yan doon sa categorization at Sinabi pa ni Garcia na magpapalakas sila ng seguridad sa lugar upang matiyak ang kaligtasan ng mga kandidato, botante at iba pang election stakeholders. Tiniyak naman ng COMELEC na magiging sapat at naayos sa sitwasyon ang security measures at hindi ito dapat makagambala sa normal na pamumuhay ng mga residente sa BARM. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng poll bodies sa Philippine National Police at iba pang security agencies para mabantayan ang mga lugar na itinuturing na may mataas na election-related security. Bombo isa. Yes, Bombo Genesis. I understand na meron tayong isang slot doon sa nakataktang biyahe ng COMELEC papunta dyan sa may Bangsamoro region. Anong sabi ni Chairman Garcia? Tuloy pa rin ito? Yes, Bombo Genesis, no, wala namang pagbabago doon sa nagiging paghahanda. Kasama nga dyan kung saan tayo ay naimbitahan na pumunta nga dyan sa may parang Maguindanao del Norte dahil ito yung magiging final command conference ng Commission on Elections bago yung Bangsamoro parliamentary election. So sa ngayon, walang nakikita si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na pagbabago sa mga paghahanda, sa deployment at lalo na itong paparating na huling command conference ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, katuwang ang Commission on Elections. Bombo Genesis. Para sa mga listeners, mga viewers natin dyan, ang kasama dito, tama ba, ang Philippine National Police Chief at ang bagong hepe ng Armed Forces of the Philippines? Yes, Bombo Genesis, yan yung paunang sinabi sa atin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Yan nga ay sa darating na Agosto o August 26 to 27 dyan sa may bahagi ng parang Maguindanao del Norte. Kaya naman sa ating mga kabombot sa Star Nation, lalo na yun dyan sa bahagi ng BARM, ang tabayanan natin dahil nga ito yung magiging final command conference. Kumbaga, Bombo Genesis, dito na yung mga last minute na paalala ng Commission on Elections. And kaunting paglilinaw lamang, etong planong ito ay nangyari pa even before yung pananambang last Saturday, Bombo Isa? Yes, Bombo Genesis, kasi even before na talagang may plano ang COMELEC nga, katuwang ang national media na pumunta nga dyan sa may bahagi ng BARM. So, na-announce na muna yon bago nga nangyari itong pananambang doon sa mga sa convoy ni BARM Chief Minister Abdul Rauf Makakua. Okay. Maraming salamat, Bombo Isa. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Oras natin, meron na lamang ho tayong 13 minutes mga kabombo bago po sumapit o tuluyang sumapit ang alauna ho ng hapon. At abangan po mamaya ang pagpapatuloy po ng ika-16 na trial day sa week number 7. Ang pagpapatuloy po ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Hindi pa po nagsisimula pero nasa trial room na po nasa korte na ho ang ilang mga member ng Senado or mga Senate or Senator judges. Kabilang po dito sa mga namamataan po natin ngayon si Senator Chis Escudero bilang trial presiding officer, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Zubiri, Senator Bam Aquino, Senator Kiko Pangilinan at iba pang mga Senator Villanueva, Senator JV Ejercito at iba pang mga senator judge na nauna pong nagtungo na sa impeachment court. Even Senator Riza Ontiveros naroon na po rin po sa loob ng impeachment court mga kabombo. At si Senator Zubiri ang makikita ho natin sa background na nakipag-uusap sa panig ng defense or mga counsel ng defense team ni Vice President Sara Duterte. Any moment from now ay babalik na po muli ang trial. Magre-resume na po muli ang trial at babalik po yung cross or yung direct examination ni Attorney Amando Virgil Ligutan kay Gina F. Acosta. Direct examination ito pero kung babalikan po natin kanina na ideklara po muna bilang hostile witness etong si Acosta dahil hindi po siya
sabi ho na Attorney Ligutan, hindi po siya pumapabor sa House Prosecution Panel although siya po ay testigo ng House panel, mga kabombo, na pinaboran din naman kinalaunan ni Trial Presiding Officer Senator Chis Escudero. Nasa witness stand na po si Gina Acosta, mga kabombo. Kung ating pong babalikan kanina, siya po ay nagsasalita. Mas marami ng kanyang mga binabanggit ay sa pamagitan po ng Bisaya. Pero noong medyo nainis itong si Senator Raffy Tulfo, mas nakararami doon sa mga sinasabi nitong si Acosta ay ginagawa ho niya or binabanggit na po niya via Filipino at English, mga kabombo. So mas naiintindihan na po ng mga senator judge na of course in the end sila rin po ang magpapasya doon sa kung anumang ibibigay na verdict dito sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ika-16 na trial day na po tayo, mga kabombo, at ang target po ng House Prosecution Panel sa loob ng 30 araw or 30 trial days ay matapos itong issue ng confidential funds. Pero dun sa nauna po nating exclusive interview sa ilang mga spokesperson ng House panel, nababanggit po nila na target nilang tapusin ito ng less than 30 days. So medyo mahaba-haba rin po ito, no? Kung babalikan po natin yung unang akusasyon, alegasyon, ito hong Article 4, ito ho yung pagbabanta umano ni Vice President Sara Duterte. 11 trial days noon ang hinihingi ng House Prosecution. Pero natapos po ito sa loob lamang po ng 6 na trial day. I mean, umusad siya ng 9 days, 9 trial days, pero as per sa computation ng Senate Impeachment Court, 6 na trial days lamang ang ginugol. So, ibig sabihin, naka-save tayo ng 5 araw. Yung 3 days na yan, or 3 trial days, doon sa 9-day period, ay ginugol sa iba't ibang mga usapin. Hindi po yan gumugol doon sa, or hindi po yan ginamit sa pagtalakay sa threat article. Yung isa ko dyan ay, maalala ko, nagkaroon po ng oral argument. And then pangalawa, may ilang ruling ang Senate Impeachment Court. No? At inubos ho yung parang 2 oras yata, kung di tayo nagkakamali. But anyway, ganyan po yung na-save. Mga 5 days ang na-save po natin doon sa unang article. And sabi rin po ng House Prosecution Panel, hindi po nila target na ubusin yung 30 days na kanila pong 30 trial days na una po nilang hiniling or hiningi mula sa may Senate Impeachment Court. Nagsasalita na po si Senator Chis Escudero, ang trial presiding officer. Balik po tayo, panoorin po natin muli ang trial, mga kabombo. So kindly be aware of the time, Attorney Ligutan, and if at all we reach cross, kindly be aware of the time. Hanggang 2 p.m. Ma'am Gina, patuloy po kayo magtetestigo sa ilalim ng pareho niyong pinanumpaan kanina. Naunawaan niyo po yan? Opo, Your Honor. Okay. Attorney Ligutan, your witness. Yes, sir. Okay. I need to get my... Hello? Madam Witness, now, kanina, nabanggit mo na si Colonel Lachica yung nagbibigay sa iyo ng inputs, ano yung isusulat sa plano, at saka sa liquidation, saka accomplishment reports. Kanina rin, if the record will bear me out, in fact, nasabi mo rin na siya rin yung may alam sa pag-i-implement ng mga sinasabi niyong confidential activities. Okay, na pinagagamitan ng confidential funds. Now, yung tanong now is, ma'am, empleyado ba? Empleyado ba ng Office of the Vice President si Colonel Lachica? Siya po ang itinalaga na security officer ng Office of the Vice President, Your Honor. Yung tanong, I think is simple. Ma'am Gina, pag sinabi niyong security, sagot niyo po kanina,
siya ang commanding officer ng VP-SPG. Sinabi niyo rin po na siya ang security officer ng OVP. Meron po ba siyang appointment at sweldong tinatanggap bilang security officer ng OVP? Wala po. Hindi ko po alam, Your Honor, kung may sahod po siya. Pero ang alam ko, meron po siyang office order na siya po ang security officer ng Office of the Vice President. Okay. Your witness, counsel? I think the question is simple, ma'am. Sa alam nyo, sa pagkakaalam nyo, I'm not asking ano yung designation niya. I think you are more than competent to answer this question. Empleyado ba ng Office of the Vice President si Colonel Lachica? Asking and answered, Your Honor. Honor, no answer yet. Witness will answer, please. Kung alam niyo po, ma'am. Ang alam ko po, siya po ang security officer, Your Honor. Yung lang po ang alam ko. That was his answer, counsel. Her answer, rather. All right, now. Madam Witness, I'm showing you now yung isang letter galing sa Office of the Vice President. May pitsang November 30, 2023. Pirmado ng isang Lemuel Ortonio. We are confronting you with the documents through Attorney J, and the letter is also being shown on our screen. Assisting counsels may approach. Now, Kindly zoom in to the relevant portion. okay. According to this letter, ma'am, November 30, 2023, nakasulat dyan na as early as to July 2022, yung OVP nakapag-identify na ng mga programa tsaka surveillance activities na sinasabi dyan intertwined with matters of national security. Yung letter is dated November 30, 2023, pero nakasulat dyan as early as July 2022, nakapag-identify ng mga programa. Aware ka ba sa letter na ito? Yes or no? Aware ka? Hindi. Aware po ako, Your Now, Honor. in fact, aware ka rin na itong letter na ito yung tugon, reply ng OVP through Ortonio sa Audit Observation Memorandum. Aware ka rin yan, di ba? Yes, Your Honor. Now, based sa letter na ito, ma'am, programs tsaka surveillance activities na sinasabi nyo intertwined with national security, sinasabi nyo na identify na as early as July 2022, and you will agree with me, ma'am, kung July pa lang, 2022, andyan na yan, kailangan sinama nyo. Isinama nyo dapat yan sa physical and financial plan para sa fourth quarter ng 2022, which you submitted December 13, 2022, months after na-identify ng office nyo yung mga specific activities. Did you get the question? Your Honor, saan po dito yung sinabi mo na activities, Your Honor? Ma'am, nasa screen, these programs, program goals are inextricably intertwined with matters of national security. July Assisting counsel, kindly point it 2022. out on page 2. Page 2. Kindly point it out to the witness. What counsel is referring to.
Sir, Okay. ano po yung question? Yung tanong now is, hindi ba dapat isinama nyo ito, yung mga sinasabi nyo mga specific activities sa Fiscal and Financial Plan for the fourth quarter 2022 which is dated December 13, 2022. Isinama nyo ba yan? Objection, Your Honor. Argumentative, Your Honor. Rephrase, counsel. Okay. I get the point of the objection of the counsel. Sustained. Okay, Kindly now. rephrase. Hindi po ba those should have been reflected in the Fiscal and Financial Plan for the fourth quarter of 2022. Same objection, Your Honor. Ma'am Gina, Yes, Your Honor. bakit di nyo po sinama yung mga bagay na yan dun sa Fiscal and Financial Plan ng 2022? Kung Hulyo pa lang, may ganyan na pala, bakit hindi nyo po yan sinama sa 2022 Fiscal and Financial Plan? Fiscal and Financial Plan. Sir, ito Ma'am po Gina? ba yung target property alleviation, threats to peace and order, and the promotion of economic development po? Counsel? I think the public knows whether the witnesses answered the question or not. I will move on, Your Honor, please. Move forward, counsel. Thank you. Thank now, Madam, let's go to this cash encashment for the 2020 check encashment para sa 2022 confidential funds. Now, pinapakita sa iyo ngayon yung isang cheque may petsang December 20, 2022. Okay? As well as yung nasa likod ng checking iyan. Okay? Yung checking iyan has been previously marked as Exhibit P, I, 28, small letter A, and P, I, 28, small letter A, 1. Yung tanong, you personally encashed, ikaw mismo yung nag-encash ng 125 million pesos cash advance ng confidential funds noong December 20, 2022, correct? Opo, sir. Mhm. And then, ma'am, na-encash mo yan only pagkatapos yung cheque maibigay sa iyo. Tama po ba? Yes, sir. Mhm. Tanong, kailan ba na-encash yung checking ito? Di ba? December 20, 2022? Yes, sir. And hindi po ba, bago ma-release yung cheque sa iyo, yung checking iyan, kailangan munang iprepara at saka dapat pirmado ng chief accountant. Tama po ba? Ang nagpirma po, No, ma'am. The question is, tama po ba na bago nyo ma-release, bago nyo natanggap yung checking iyan, kailangan i-prepare muna, tsaka pirmahan? i-prepare po ng accountant po. Yes. Okay, now. And of course, madam, yung checking iyan, na-prepare lang, napirmahan lang, na-release sa'yo lang, only after the required disbursement voucher had been signed and approved. Tama po ba? Opo. Mhm. If you can remember, ma'am, yung disbursement voucher na pirmahan tsaka na approved same day, December 20, 2022. Tama po ba? Yung date Voucher. ng voucher Opo. at saka date ng cheque. On the same day? Yes, Your Honor. Yes, sir. Yes, sir. In fact, yun yung disbursement voucher dated December 20, 2022, Exhibit P, I-10A. Now, yung voucher na iyan, permado ng VP SARA Duterte, Julieta Villa del Rey, tsaka Lemuel Ortonio. Tama po ba? Your Honor, di ko mabasa Can the yung witness after be- my Assisting name. counsel, kindly Kung furnish. Ortonio po yun. Kindly furnish Gina a copy of the disbursement voucher. It's in her possession at the moment, Your Honor, please.
Voucher. Disbursement voucher Voucher. for the last quarter of 2022, Ma'am Gina. Primado. Di kasi klaro po yung Anyways, perma dito. Ang maklaro ko lang dito, Your Honor, is my perma po, my Yes. signature, and then Mhm. may perma po dito ng accountant namin. Mhm. Pero yung sa gitna, hindi po kasi klaro dito, Your Okay. Honor. Move on, Counsel. Now, Madam, yung disbursement voucher, yung pag-prepare, pagpipirma, tsaka pag-re-release ng cheque, yung date ng cheque, tsaka yung pag-i-encash ng cheque, they all happened on the same day, December 20, 2022. Tama po ba? Tama po, Your Honor. How much was the amount encashed on that day? 125 million pesos, di po ba? Yes po. You encashed this check sa Land Bank Shaw Boulevard branch. Tama po ba? Yes po. Now, listen to this question now. For unusual amounts like 125 million pesos, yung bangko kailangan ma-notify yung bangko isang araw minimum or at least 2 days before ma-encash yung cheque para ma-prepare, maihanda yung cash. Ito yung na-mention ni Miss Violeta Constantino, then Department Manager ng Land Bank Shaw Boulevard when she testified. Do you confirm this practice? Objection, Your Honor. What's the objection? The question is misleading, Your Honor. There's no testimony as to unusual amount, Your Honor. There was, Counsel. There was, Counsel. Not by the witness, Your Honor. Not by this witness, but by the Land Bank, by the Land Bank executive. Okay? Hindi po ba? Kailangan mo notify muna yung bangko a day or two? May we ask the prosecution to repeat the question, Your Your Honor, Honor? I think there was a ruling. If she knows, yes. Ma'am Gina, kayo po ba ay nag-i-inform sa bangko o may kailangan po ba mag-inform sa bangko na mag-withdraw kayo ng ganito kalaking pera? Ganito po, Your Honor, nang handa na po ang cheque, tumawag po ang aming cash division na Ma'am Gina, handa na po ang cheque at pwede mo nang ipa-encash sa bangko. Mhm. Not responsive? Okay. Now, Continue, Counsel. by what time did you go to Land Bank on December 20, 2022? Mga around 2 to 2:30 nakaabot dito, Your Honor. 2 to 2:30, hindi 3 p.m. Mga ganyan na, Your Honor. Your Honor, witness already answered. Wait. I'm just clarifying because that's what she said in the hearing. Anyway, so it's 2:30, and then when confronted with another option, 3 p.m., yung sagot mo, mga ganyan. So it includes 3 p.m. Tama po ba? Basta naabot ko dito, Your Honor, mga 2 to 2:30. Your Honor. Alright, now, by the time you arrived at the bank on December 20, 2022, yung 125 million pesos in cash nakahanda na, di po ba, for your withdrawal? Sa pagkaalam ko, nakahanda na kasi Yes. tumawag po ang aming cash division, Your Honor, na kunin ko na ang cheque at pwede na ding ipa-encash sa bangko. Yes. Ibig sabihin, at least, na-notify ng opisina nyo yung land bank a day before December 20, 2022 na mag-i-encash kayo ng ganung kahalaking halaga. 125 million pesos sa araw na yan, December 20, 2022. Tama po ba? Tama po, Your Tama Honor. po. Now, meaning, yung land bank na-notify na ihanda yung 125 million pesos bago pa man maaprubahan ang disbursement voucher, bago pa man maihanda, mapirmahan, tsaka ma-release ang cheque sa inyo.
Objection, Your Honor, misleading. There's no testimony as regards that. Objection is sustained, counsel. There's no basis for that yet. I mean, can I ask what's the basis for them so I can The court respond? already ruled. The ground for Snobbish. objection, I'm asking counsel, you is misleading. what's the- The basis for that question has not yet been laid. The witness did not say anything about informing the bank before the voucher or checks were prepared. Okay, anyways, Your Honor, please, we'll move to the next point. Voucher was signed, prepared, check was signed, prepared, released to you on the same day. So, hindi ba iyon? Pag-fast track. Pag-fast track na pag-i-encash ng 125 million pesos on the same day. Objection, Your Honor. Vague and argumentative. Overruled. Witness may answer. Court would like to know her answer. Hindi ba minadali yung pag-disburse ng disbursement voucher, pag-premium para ng cheque, pag-i-encash on the same day, 125 million pesos? Yes or no? Dumaan po siya sa regular na proseso namin sa office, Your Honor. Being vague again. Now, as the SDO and Project Accountable Officer, hindi po ba na yung pagmamadaling yan, ikaw yung nag-utos niyan? Tama po ba? Hindi po ako nag-utos, Your Honor. Okay. Sino ang nag-utos sa inyo? Basta gi-process po yun, Your Honor, on a regular processing po, Your Honor. Ma'am, I think I have to repeat the question, Your Honor, because she did not answer the question. Minadali? May nag-utos? When asked, sino nag-utos? Sabi mo, hindi ikaw. I will ask this question again. Yung publiko are very much waiting for an answer. Sino ang nag-utos ng pagmamadali, ng pag-encash, ng checking yan, 125 million sa araw na yan? Objection, Wala Your po, Honor. Your Honor. Misleading. Objection is sustained again, Okay, counsel. now. There is no basis. The pagmamadali did not come from the witness, counsel. It came from your question. She Your said Honor, please. it went through the regular process of their office. Whether the Yes. regular process of their office is that fast or whatever, it's up Okay. to her. Yes, Your Honor, please. I'll now go to the next point. Now, let's go back to the time you encashed 125 million pesos. Pagkatapos ma-verify ng bank teller yung identification at saka pagkatapos i-approve yung pag-i-encash ng checking iyan, di po ba you were instructed na magpunta sa backroom ng bangko? Objection, Your Honor. Misleading, Your Honor. The witness hasn't testified yet. The I'm asking teller for confirmation. has It verified. may be leading, but it's okay to ask leading questions because this was testified to by another It's witness from Land misleading. Bank that Don't she went to argue the with back room. judge. Just to clarify, Your Honor, Yes. the objection is grounded on that it is misleading, Your Honor, because there's no testimony yet that the any bank teller verified, Your Honor. There's no testimony yet from the witness, Your Honor. No testimony. He is asking the witness on the basis of a testimony given before the court counsel by a land bank official that Gina and if I recall correctly, Colonel Lachiga and Ortonio went to the back room of the bank. And the bank officer, in fact, if I remember correctly, testified that there was a door leading to the Exit. to another exit. Yes, I Your Honor. presume. Yes, Your Honor. Your Honor. I think That there's a pertains to ruling. DepEd counsel. Your Honor. Yes. That may be the case, Your Honor, but it hasn't yet testified by the witness. So, with due respect to the prosecution, the proper basis must be laid, Your Honor. It already ruled upon Modify the- for this one, counsel. Okay. I stand I will- corrected with respect to the backdoor testimony that it connected to DepEd. I distinctly remember that, not with the OVP. I stand corrected. Backroom, Your Honor. I'm asking for the backroom. Now, isn't it? Okay? In that afternoon, you were instructed to the backroom of the bank. Di po ba? Ano po yun? Backroom, oo. Bankroom. Backroom po, backroom. Sorry po, sir, ha? It's okay. Sorry po. Attorney Ligudan, Backroom. kwarto sa likod o banyo? Kwarto sa likod. Kwarto sa...
Wala Bathroom. pong kwarto sa likod, Your Honor. Okay, now. The question is simple. Saan nyo nakita yung 125 million pesos na in-encash nyo sa araw na iyon sa loob ng bangko? Doon po sa may likod ng teller, Your Honor. Yan. Okay, now. Sa likod Open ng... space po, Okay. Sa likod ng teller. teller. Now, ma'am, can you describe for us, to give us a mental picture, how big the pile of 125 million pesos in cold cash is? Ipa-describe. Sorry sir ha, pero dili kayo ko well-versed sa mga measurement. Pero We will help nakasulod siya sa, nakalagay siya sa box. Okay. Okay. Na nakabandal tag 1 One- million ang isa ka bundle nga nakaputos, nakabalot og cellophane na silyado pa. Tama po. Sinasabi mo, ma'am, na hindi ka well-versed sa measurement. Tama po ba? Di ba? Now, I will show you a simulated representation of 125 million pesos. Sinabi mo 1,000 peso bill, di ba? Show that to the screen, please. I'm sorry. You tell the public, ma'am, if yung nakita mong 125 million pesos in cold cash. Your Honor. Wait. Not done. Counsel, to finish the question, Okay. Attorney Mhm. Bacuel. Now, can you please confirm if the cold cash you saw 125 million pesos, do they look like that? Your Honor. Counsel? Before the prosecution proceeds with the question, may we just ask as to the source of the photo and how it was generated and produced? Yes, counsel. Either it is distorted because the 1,000 peso bills look bigger. Yeah, Your Honor. Is this AI? I mean, Yes, of course. That is simulated. Okay. Is this we AI? Wait. Because we don't have 125 million pesos in cold cash. So we had to resort to technology. Is that, Your Honor, artificial intelligence? Is this AI? Yes. Generated? Yes. Counsels, if you will allow the presiding officer. Ma'am Gina, sabi niyo nakalagay po sa kahon, tigi 1,000 bundle. Ilang kahon po? Dalawa, Your Honor. Gaano kalaki po yung kahon? Gamitin niyo po yung kamay niyo. Gaano kataas po? Gaano kataas? Gaano kataas po? Yung kamay niyo po sa baba, pakipat yan para makita po namin. Ganyan kataas at ganito kalapad. Kasing lapad po ng witness stand. 125 million po yan. Dalawang kahong ganyan. Opo, Your Honor. Binilang niyo po ba? Tinanggal niyo po ba mula sa kahon o hindi na? Tinanggal po sa kahon, Your Honor. Pagkatanggal niyo sa kahon, binalik niyo ba sa kahon? Hindi po, Your Honor. Saan niyo na nilagay? Nilagay ko po sa aking 4 na bag. Ito po yung duffel bag. Parang traveling bag po, Your Honor, na oblong. Traveling bag, 4 pong gano'n. Yes, Your Honor. Okay. The procedure, Your witness, counsel. Sinabi mo, ma'am, na yung 125 million pesos nakabundle into 1,000 peso bills. Tapos isa kang bundle is 1 million pesos. Again, para sa ating mga kababayan na hindi pa nakakita, how does a 1 million pile is? Counsel, is that an actual thing again or a reproduction?
Your Honor, Yes, while you're showing the witness, Attorney Bakel. may we just interpose an objection as regards presenting the witness those props, Your Honor, in as much as the parties are uncertain, the defense is uncertain as to how is that an accurate representation of what the prosecution claims to be, Your Honor. I will ask that question, Your Honor, please. Before I rule on the objection, yes, counsel, ask your question. And kindly don't cover Miss Gina. I'm so sorry. Ma'am, sinabi mo, yung 125 billion pesos nakapile by 1 million peso each. Tama po ba? Opo. And then, yung bills ginamit is 1,000. Tama po ba? Sinabi mo, hindi ka well-versed sa measurement. Yung sabi mo, di ba? Kaya nga, ito yung simulated 10 bundles. The size is similar to 1,000 peso bills. Ma'am, yung 1 milyon, pwede niyo pong hawakan if you want. If you want lang, ha? Ay, lagi dagan, ma'am, ha? Now, yung 1 million pesos, kamukha ba ng isang bundle na ito? Your Honor. Wait. Is that your question, Attorney Yes. Ligutan? Yes, Attorney Bakel. Your Honor, we manifest that upon the examination of assisting counsel, these appear to be just blue-colored lengthwise papers wrapped in plastic with 10 bundles each. How is this an accurate representation of the size of Can I whatever respond the to that? prosecution claims to be, Your Honor? They are yet to lay the proper basis as regards this, Your Counsel Honor. claims it's a mere simulation. Yes. If that is an objection, counsel, I will have to overrule the objection. Witness will please answer. Ma'am, parang ganyan po ba yung bundle ng tigi 1,000 winidraw ninyo? Your Honor, may I know po kung ito po ay is this 100,000? Yes. This one? Is this Ma'am, 100,000? I think we did Sa not- pagkakaalala niyo po, kung tagi 1,000 po yan, Yes. 10 bundle ng tagi 1,000 na ang kabuuan ay 1 milyon sa isang balot ng plastic. Ganyan po ba yung itsura ng inyong winidraw? Yung bundle po yung bundle. Basta nakabalot lang po siya ng silupin, Your Honor, tapos binilang po namin. Ma'am, when you say cellophane, plastic. Plastic. Ito, Your Honor. Kaya nga, so ganyan po yung size. Oo, nakasilyo po, Your Honor. Bagong pera po ba? Lumang pera? Bagong pera po, Your Honor. Okay, so mga ganyan nga po yung size. Yun lang ang tinatanong sa inyo ni Attorney Ligutan. Huwag natin pag-usapan yung bigat, yung hugis. We'll go into the weight later. Halos ganyan po ba? Ganito po, Your Honor, basta nakabalot po siya ng silupin. Ma'am, kayo naman. Makita niyo naman kung Parang halos ganito parehas Para halos parehas po ba? Yun lang ganun kasimple yung tanong. May similarity gamay, Your Honor. Okay. May manggod siya, lapad-lapad man ang kwarta. Okay. Thank you, Your Honor. Now, Madam Witness. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 125 of these bundles, correct? Yung nakita nyo sa hapon na iyon, December 20, 2022. Tama po ba? Yun yung nakita nyo sa Yeah. bangko na in-encash ng Office of the Vice President. Cash, cold cash, sa hapon na yun. Tama po ba? Ano po? 125 million po to, Your Honor, ang nakita nako. Among giihap. Yes. Gibilang po namin, Your Honor. Yeah, 125. Your And then- Honor. Just to clarify, Gina, before Attorney Bakel, before I recognize you, bundle count lang po ang ginawa niyo. Bundle count po, Your Hindi niyo Honor. na po binuksan yung cellophane na sinasabi niyo, yung plastic, binilang niyo na lang po, 125 yung ganun. Hindi na po, Your Honor. Nakasilyo po kasi siya, Your Honor. So binilang niyo na nga lang po, 125 na ganun.
Opo, Your Honor. Hindi na isa-isa. Hindi nyo na binilang isa-isa yung bill. Yung tigi 1,000. Dili na tigig. Hindi na pa. Hindi Okay. na. Attorney Bakel, yes. What is your comment or objection? Your Honor, may we respectfully ask if the props could already be removed, Your Honor, as it's not necessary for the testimony of the witness. It is, Your Honor. It is. Are you done yet with that with your Not yet, Your stipulation, Honor. counsel? Not yet. Okay. Now. Wind it up. Yes. Now, I'm sure, Madam Witness, with your figure, kanang imong kadakon sa lawas, ma'am, you would not be able to bring yung kadami-daming 125 million pesos in cold cash na iyan. Tama po ba? Tama po. Now, who were with you in the bank yung moment na iyan? Your Honor, ibig sabihin pa kung sinong kasama ko pagpunta sa bangko. Yung nasa bangko na, sa loob ng bangko, kaharap yung 125 million pesos in cold cash. Sino yung kasama mo from the Office of the Vice President kung meron man? Your Honor, before the Yes, witness Attorney may Bakel. answer, Your Honor, the question of the prosecution is totally unrelated to the use of the props, Your Honor. Your Honor, May we I just am request, going Your Honor? there. I'm still not finished. May we just the defense respectfully request, Your Honor, that these be removed until the relevant question is interposed, considering that the witness has the right to be respected as well in the proceedings, Your I Honor. think I see, Attorney Bakel, I think the court sees well Attorney Legutan is getting to, get to it, Attorney Legutan. Yes. Okay, Ms. now. Gina, may kasama po ba kayong ibang tao mula sa OVP nung pinikap niyo yung pera? Meron po, Your Honor. Sino po? Si Asik Ortonio po, Your Honor. Okay. Attorney Legutan, your witness. Okay, now, walang membro ng VP SPG, okay, yung kasama nyo, yung Vice Presidential Special Protection Group, kasama nyo sa loob ng bangkong iyan. Tama po ba? Wala, Your Honor, pero ang aming driver po ay member po ng BPSPG. Yes, ma'am. Now, even with such large amount of money, hindi nyo naisipan na mag-request ng isang or maraming escort na sasama sa inyo sa bangko tsaka lalabas with those bills. Tama po ba? Objection, Your Honor, argumentative. Your Honor. Overruled, counsel. Witness will answer. Ang gisama ko po, Your Honor, nakisuyo po ako, nasamahan po ako ni Asik Ortonio. Ortonio lang. Nakiusap ka, nasamahan ka ni Asik Ortonio. Yes, Your Honor. Okay. How did you bring out of the bank yun yung that 125 million pesos? Your Honor, po di ulitin ang question. Okay, paano nyo inilabas ng bangko yung 125 million pesos na iyan? May tumulong po sa akin, Your Honor. Okay, now, sino yung tumulong sa inyo? Yung security ng Okay na. land bank po, Your Honor. This is the question now. Okay. Yung 125 million pesos na iyan, did you put it into bags or you brought them out one by one? Nailagay po yun sa 4 na bag, Your Honor. 4 na bag. So, hindi po hand carry lang yung bills na yan. Hindi, Your Okay, so Honor. now we will give in to what the defense wants, Your Honor, please. Having been satisfied that this person cannot bring out of the bank using her own 2 hands these bills, now we can now. Attorney J, Assisting counsel. you may now remove. Proceed, counsel. Okay, now, you said you put them sa mga traveling bags. Oras diri sa Bombo Radyo Coronadal, may jara nakita sang 28 minutos makaligad ang alauna sa hapon.
Pag-recap anay kita sa mga kabombo naton subong nga nagatutok subong sa aton nga programa, gina-recap ta ang aton nga special prize winner subong adlaw sang Lunes nga si Gilberto Salvador sang Sitio Basak, Barrio 7, Banga, South Cotabato nga mayara sang proof of purchase nga Sun Pride Tocino roll. Ikaw ang nagdaog sang matahom nga Bombo Radyo kag 500 pesos nga cash kag dalawag ka alas 6:52 ka ina sang aga. Again, ginalawag naton si Gilberto Salvador sa Sitio Basak, Barrio 7, Banga, South Cotabato nga mayara sang proof of purchase nga Sun Pride Tocino roll. Ikaw ang nagdaog sang radyo kag 500 pesos nga cash na lawag kakaina alas 6:52 sang aga. Palihog magpadulong na diri sa ragwagan sang Bombo Radyo Coronadal para maklaim mo na ang imo nga premyo. Madamo gid nga salamat, ibalik naton sa ongoing nga impeachment trial bato kay Vice President SARA Duterte Carpio. Respondent. Your Honor, we interpose the same objection as regards the use of AI-generated imagery, Your Honor, without laying the proper basis as to how it accurately represents what the prosecution claims to be, Your Honor. No, it has no basis, Your Honor. The court will simply note the objection of counsel, and counsel, the court will also take note of your continuing objection with respect to the use of AI-generated representations of what he is asking the witness about. If it shows closely or not, what bag she used to bring out the 125 million. With your permission, counsel, court will note your continuing objection, the use of AI representations. Thank you, Your Honor. Counsel will please, witness will please answer, Ma'am Gina. Parang ganyan po ba yung 4 na bag na pinaglagyan nyo? Hindi ganyan, Your Honor, kasi ang opening niyan is round. Opo. Ang sa akin, ang dinala ko po na bag is pag ganun po ang zipper. Pahaba. Yung kabuuan ng bag. Okay, number 1, yun ang isang pagkakaiba. Kulay? Kulay black. Pareho. At 4 na bag, kumasa yung 125. 4 po na bag, Your Honor. Okay, thank you so much. Ma'am, in putting the bills inside the bag, okay, sino ba yung tumulong sa paglalagay ng mga bills, yung 1,000 peso bills, sa mga bags na ito? Sino yung gumawa niyan? Ako po, Your Honor, ang naglagay ng mga pera sa bag. Alright. May membro ba ng VPSPG na tumulong sa iyo sa paglalagay ng mga bills na yan sa bag? Wala, Your Honor. Then, how long did it take for you to put all the 125 million pesos into the bags? Hindi ko maalala, Your Honor. Maaalala niyo po ba? Kasi kayo naglagay doon, maalala niyo po ba gaano ba kabigat yung isang bag containing piles of 1,000 peso bills piled into 1 million each? Basta mabigat po, Your Mabigat. Honor. What about 30 kilograms per bag? Kung maalala mo. Di ko exactly maalala, Your Honor. Alright. Ikaw ba ay nagkarga ng isa sa mga 4 bags na ito? Wala, Your Honor. So sino yung nagkarga? Bali, ganito po. Yung ang pera ay nandiyon na sa lahat na nailagay na po sa 4 na bag. Sa dihang on a while na ilabas ko na po, Your Honor, tumulong po sa akin ang 2 security guard, Your Honor. Ginano nila, Your Honor, papunta sa entrance ng bangko kung saan naghintay po ang aming sasakyan, Your Honor. Tapos ako, Your Honor, nagtanaw sa 2 ka security, Your Honor. Alright. Now, what about Libel Ortonio? Ano ba yung ginawa niya kung meron man sa paglalabas ng 4 bags containing 125 million pesos in cold cash? May naitulong ba si Ginoong Libel Ortonio? Wala po, Your Honor. Wala.
Again, walang escorts, no request for escort. Di po ba? Wala, pero ang amo ang driver, Your Honor, is a member of BPSPG. Isang driver. Duha, Your Honor. Two Dalawa. drivers. Okay. Aside from these two drivers, yung tanong ko is, aside from the two drivers, walang ibang membro ng BPSPG. Asked and answered, Your Honor. Asked and answered, Okay. Counsel. What time did you leave the bank? Ano, Your Honor? Anong oras kayo lumabas ng bangko? Di ko exactly maalala, Your Honor. Hindi mo maalala. Now, galing sa trolley, di ba? Papunta ng mga sasakyan. Okay? Sino yung nag-transfer ng mga bags na yan? Misleading, Your Honor. There's no testimony as to the trolley. I did hear trolley as well, Counsel. I will reform, Your Honor. Now, sino ba yung nag-transfer galing sa bangko, papuntan sa sasakyan, okay, ng 4 bags na yan? Asked and answered, Your Honor. Attorney Gina, with the indulgence of counsels, sabi niyo wala kayong binuhat sa 4 na bag. Tama po? Wala po, Your Honor. Wala rin binuhat si Ginoong Ortonio sa 4 na bag. Wala, sabi, Your Honor. Ang nagbuhat, 2 security guard ng bangko. Sila po ang tumulong sila, Your Honor. Tig 2 bag ang binuhat nila o may trolley silang ginamit? Di kaya ko ka-remember kung nagamit sila og trolley, Your Honor. Ang ma-remember ko, Your Honor, gidrag nila ang 2 ka bag. Tapos, 2 bag kada guard. opo, Your Honor. Isahang labasan yung 4 na bag. Sabay po sila, Your Honor, at nandun po ako, Your Honor, nagsunod-sunod sa ila, nagtanaw, Your Honor. Okay. Your Alright. witness, counsel. Now, so, paano nyo transfer, dinala, yung 4 bags na yan galing Land Bank Shaw Boulevard papunta sa pinuntahan nyo after that? Gisakay. Sinakay sa Amo ang service, Your Honor. service. Pag sinabing service, ibig yung sabihin, sasakyan. Opo. Ilang sasakyan kung meron man? 2, Your Honor. Kaninong sasakyan yung pinagsakyan ng perang iyan? Sa OBP, Your Honor. OVP. Sumakay ka ba sa similar sa parehong sasakyan together with Lemuel Ortonio? Ako nagsakay sa isang sasakyan, Your Honor. Tapos si Ortonio po nagsakay sa isang sasakyan, Your Honor. Kaya saan kayo nagpunta after that? Nagpunta po kami sa office po ng OBP. Office of the Vice President. Anong oras kayo dumating doon? If at all? Mga nakaabot mi dito mga 4. Umabot kami doon plus at 4. konti. Okay, 4 or 4 o'clock ng konti? 4 plus ng 4 plus hapon. ng hapon. 4 plus ng hapon. Who assisted you, kung meron man, in transferring the bags from the cars to the office of the Vice President? Kung meron man. Pagdating ko doon sa Port Law, Your Honor, sa office po kasi namin, meron pong talagang naka-duty na mga BPSPG. So, nang naka-arrive na kami sa Fort Law, Your Honor, open ang car, tapos nakita ng BSPG na nag-action ako na kunin ang bag. Nakita nila na dili ko kaya. Tumulong po ang 2 BPSPG, Your Honor, na ang bag makuha doon sa sasakyan, tapos ilagay namin sa trolley. And then? Tapos, sakay na kami, Your Honor, sa elevator na hindi tao ang sumasakay. Ano yung service elevator, Your Service Honor. elevator. Sakay Okay, na now. kami. Saan nyo dinala yung pera? Dinala ko po sa aking extension office, Your Extension Honor. office. Yung 4 traveling bags. Opo, Your Now, Honor. ito yung tanong now, Madam Witness. Hindi po ba, noong November 25, 2024, Committee on Good Government and Public Accountability hearing, sinabi nyo dun, please show the TSN, that's right after encashment, pagkatapos pong ma-encash yung 125 million pesos, tinawagan mo sino?
CSO officer, Your Honor. Colonel La Lachica. Chica. To quote, sinabi mo doon, you called him and you told him na eto na yung ready na yung 125 million pesos. Tama po ba? Sinabihan ko po siya, Your Honor, na na-encash ko na po ang cheque for the confidential funds. Yes, ma'am. Question. Ikaw yung special disbursing officer. Ikaw yung nag-prepare ng confidential, yung physical financial plan. Hindi mo masabi kung empleyado ba. Hindi mo masagot-sagot yung napakasimpleng tanong kung empleyado ba si Colonel Lachica. The question is, why did you have to call Colonel Lachica to inform him, Colonel Lachica, ready na ang 125 million pesos? Bakit? Kasi po, may instruction po sa taas, Your Honor, ng aking head of agency na kung ma-encash ko po ang cheque, i-release ko po kay Sir Lachica, kinsa iyang gi-designate nga special officer po, a security officer po sa Office of the Vice President na siya i-order, Your Honor. Okay, ma'am. Sabi mo, tinawagan mo si Colonel Lachica kasi yun yung utos ng head of agency. Siguro sa ating mga kababayan na hindi alam, sino ba? Sino ba ang head of agency na nag-utos sa iyo as the special disbursing officer na ibigay yung 125 million pesos in cold cash sa isang security officer, Colonel Raymond Dante Lachica? Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M sa security officer na si Colonel Lachica ay si Ma'am SARA DUTERTE. You turned over 125 million pesos to Colonel Lachica precisely para siya yung mag-disburse ng 125 million pesos for the supposed confidential activities ng Office of the Vice President. Tama po ba? Misleading, Your Honor. What? Why is it misleading, counsel? Your Honor, the witness has yet to testify on anything that the I'm leading her. question is premised on, Your Honor. Overruled, counsel. Witness said that she was instructed by the head of agency, the vice president, to give the money to, anong word ginamit niyo, ma'am? Transfer? Release. Release. To release the money to Colonel Lachica. Proceed, counsel. Now, hindi po ba na nag-testify ka rin sa November 25, 2024 Committee on Good Government hearing na binigay mo yung 125 million pesos kay Colonel Lachica kasi si Lachica lang yung may alam, siya lang yung may alam on how to implement yung confidential activities. Di po ba? Yes po. Yes siya po. ang expert. Oh wait, you can explain po later, ma'am, ha? Okay, Sorry now. po. And you only came to know that Colonel Lachica knows how to implement the confidential activities. Nalaman nyo lang na si Colonel Lachica yung may alam paano i-implement yung confidential activities precisely because yun yung sabi sa inyo ni VP Inday Sara Duterte. Tama po ba? Kasi po ang Wait, security... ma'am, with all due respect po pwede pong sagutin ng yes or no without explanation. Ma'am, I will allow you, pero po ba, pwede po bang sagutin po muna? Yes or no? I will allow you to explain. Your Honor, the witness is answering, Your Honor. May the witness be allowed to finish her answer? She already started answering, counsel. Let her answer and you can continue with your direct. Kindly answer. Pakisagot po, Ma'am Gina. Yung katanungan. Your Honor, may I request to repeat the question, Okay, Your now. Honor? Ulit na lang po, Attorney Ligutan.
nalaman mo na si Colonel Lachica yung may alam paano i-implement yung confidential activities. Kasi nga, yun yung sabi sa inyo ni VP Sara Duterte. Tama po ba? Yes, siya po ang security officer na sinabi ni Vice Presidente. Alright, now, I'm showing you yung transcript, page 140 this time. Do we have it? Page 140. Tanong sa inyo, Representative Luis, then why did you give all the money to Colonel Lachica? Yung sagot niyo was, because po may utos po ni Ma'am Inday Sara na sa kanya ko po i-release kasi siya po ang nakakaalam kung paano po i-implement ang mga programs and activities in line po sa confidential activities. You confirm that? Yes, Your Honor. Madam, since si Lachica yung may alam paano i-implement yung project under confidential funds, siya din yung nag-implement ng mga confidential activities. This time, ma'am, hindi na 2022. This time, for 2023, correct? Same question, Your Honor. Okay, I will repeat the question. Since sabi mo, ipinabigay ni VP Sara yung pera kay Lachica kasi siya yung may alam paano i-implement yung confidential activities. Okay, now, yung tanong is, si Colonel Lachica din, yung nag-implement ng lahat ng confidential activities, this time, ma'am, para sa taong 2023. Tama po ba? Tama po, Your Tama Honor. po. Now, this is the question now. You will agree that handling tsaka yung pagdi-disperse ng 500 million pesos na pera ng bayan, ma'am, pondo ng bayan, hindi iyan trabaho ng isang security officer kagaya ni Colonel Lachica. Tama po ba? Objection, Your Honor. What's the objection? Counsel, what's the objection? Your Honor, the objection is grounded that it's argumentative and it calls for a conclusion, Your Honor. Kindly modify, counsel. It is Okay, now. argumentative. You can modify and get Yes, the ma'am. response you want from the witness. Yes, ma'am. Yes, sir. Now, Madam Witness, hindi po ba na base sa paragraph 3.27 ng Joint Circular 2015, please flash that one, yun yung trabaho ng isang security officer. Refers to a personnel who by reason of his duty or employment has been officially designated to have access to security information. Tanong, andyan ba dyan nakasulat na po pwedeng yung isang security officer yung mag-i-implement ng confidential activities tsaka yung magdi-disburse ng confidential funds ng isang ahensya like the Office of the Vice President? Same objection, Your Honor. Argumentative and calls for a conclusion. If she knows, counsel, because she answered that she based her actions on the based on JC 2015-1. Ma'am Gina, pakisagot po yung tanong. Bahagi po ba ng trabaho ng security officer ayon sa joint circular ang tumanggap ng confidential at mag-implement ng confidential funds? Siya po ang may alam, siya po ang eksperto, Your Honor, sa pagpatupad po ng confidential operation and activities, Your Honor, kasi siya po ang may access when it comes to national security, Your Honor. Ayon po kanino, ma'am? Ayon sa joint circular, ayon sa interpretasyon nyo, o ayon sa utos sa inyo? Ayon po sa joint circular, Your Honor. Saan po sa joint circular? Alam niyo po? At saka ayon po sa utos ng head of agency kasi meron po siyang security officer na order, Your Honor. Counsel, your witness. Of course, iisa-isahin natin yan. Sinabi mo nasa joint circular, yung basihan, na po pwede yung security officer, okay, mag-disburse ng
confidential funds. Ma'am, I will give you all the time you will need. Basahin. 2015 circular. Saan dyan? Saan dyan makikita yung sinasabi mong pwedeng security officer yung maggasta, disburse ng confidential funds? Your Honor, based po sa aking nalalaman sa GC, ako po ang Special Disbursing Officer. Ang gawain ko po, Your Honor, is to disburse. Pero ang pag-implement po ng mga confidential operation activities in related to confidential funds, yan po ay saklaw po sa trabaho po ng isang security officer kasi wala po akong alam, hindi ako eksperto, Your Honor, sa pagpatupad ng various confidential activities or operations on the grounds, Your Honor. Okay, I will tailor, I'll make this narrower. Yung pagdi-disperse, yung pagbabayad, paggagamit ng confidential funds, based sa circular, trabaho ba yan ng isang security officer? As in answered, Your Honor. If, wala pa. Overruled. Witness will please answer. Ano po yan? Trabaho po ba ng isang ng isang security officer yung paggamit ng confidential funds, pag-disperse ng confidential funds? Trabaho po ba yan based sa circular? Basta ang trabaho ko, Your Honor, ako po ang disbursing officer, Your Honor. Ang pagpa-implement po ng various confidential activities in relation po sa confidential fund, Your Honor, ay saklaw po sa trabaho ng security officer, Your Honor. Kasi Ma'am confidential po yun, Your Honor. Ma'am Gina, ang tanong po, trabaho ba ng security officer gastusin, i-release, ilabas yung confidential fund na dinisburse po ninyo? Kung oo po, saan sa joint circular nakalagay yun? Ano yun, sir? Trabaho po ba ng security officer gastusin yung nirelease yung confidential fund? Iba po yung implement. Siyempre, siya yung magagawa ng surveillance. Siyempre, siya po yung kukuha ng mga operative na sa intelligence. Pero yung paggastos po, trabaho po ba ng security officer gastusin yung dinisburse ninyong confidential fund? Hindi po, Your Honor. Trabaho po yung ng disbursing officer, Your Honor. Pero, pag na-release ko na po ang pera sa kanya, Your Honor, pinareceive ko sa kanya, Your Honor, magbigay po siya sa akin ng utilization report, Your Honor. Yun po ang signed or evidence, Your Honor, na nagawa, na-implement na po niya, Your Honor, ang mga various confidential activities or operation, Your Honor, sa ground kasi siya po ang expert, Your Honor. So sa pananaw po ninyo, ang ginamit niyo pong salita, release. Yes, Yung Your pag-release po niyo ng pera kay Colonel Lachica, dapat i-liquidate na po niya yun? I-liquidate po niya, Your Honor, after po, matapos po ang pagpa-implement ng various confidential activities po sa ground, Your Honor. Kasi siya po ang eksperto, Your Honor. Pero siya po ang gumastos ng pera sa iba't ibang nakatanggap ng confidential fund. Tama po. Ano yun, Your Honor? Siya po ang gumastos ng pera at nag-abot ng pera sa iba't ibang pinagbigyan niya base sa intelligence at confidential operations niya. Tama po ba? Siya po, Your Honor, kasi siya po ang may alam kung paano po i-implement ang mga confidential operations activities, Your Honor. Kasi confidential po yun, Your Honor. Hindi po ba akong sang-ayon alam. sa joint circular, kayo dapat ang nagdi-disburse direkta sa beneficiary o recipient? Hindi naman po sinabi, Your Honor, na ako ang magpunta doon sa ground, Your Honor. Kasi wala po akong alam, Your Honor, kung ipapatupad. Wala po akong security, wala po akong access, Your Honor, sa tinatawag na national security information, Your Honor. Huling katanungan po kaugnay nito bago kayo ipasa kay Atty. Lagutan. Sa pananaw niyo po ba, sa pag-release niyo kay Colonel Lachica, recipient si Colonel Lachica ng confidential fund o ginampanan po niya yung tungkulin niya sa pag-disburse lamang? Nalibog ko. I'm sorry. Recipient po ba si Attorney Lachica, si Colonel Lachica, o tagapagbigay lang siya ng perang nirelease niyo sa kanya? Wait. Yung pera po ba'y tinanggap ni Colonel Lachica para sa sarili niya?
Hindi, Your Honor. Tinanggap po niya para ipamigay sa ibang tao. Tinanggap po niya, Your Honor, para po, Your Honor, sa mga gastusin in relation po sa pagpatupad ng confidential activities or operations, Your Honor. Kasi siya po ang may alam, Your Honor, at saka confidential in nature po, Your Honor. So sa pananaw po ninyo, hindi siya recipient, si Colonel Lachica. Yun po ang explanation ko sa iyo kanina, Your Honor. Hindi nga po siya recipient. Dili, Your Honor. Okay. Ili is hindi. Now, you said, Attorney may I proceed, Ligutan. Your Honor? You said that you gave the 125 billion pesos to Colonel Lachica. Siya yung nag-disperse. Sabi mo kanina, una, kasi yun yung nakasulat sa Joint Circular 2015-01. And then, sabi mo, and that not only that, sinabi mo rin, kasi yun yung utos ng head of agency, si VP Inday SARA. Now, you were asked saan sa circular nakasulat na po pwedeng mag-disburse ng confidential funds. Isang security officer, hindi mo mahanap. Tama po ba? Tama Ask po ba, and ma'am? answer, Yes Your or no? Honor. Yes or no? This is a premise to the next question, Your Honor. Witness may answer, counsel. Yes or no? Pakisagot po, Ma'am Gina. Kung hindi niyo po naunawaan, paulit niyo po yung Wala tanong. sa circular 2015-01, nakasulat dyan, na po pwedeng si Colonel Lachica as security officer yung mag-disburse ng confidential funds. Wala dyan. Wala dyan. Yes or no? Wala, Your Wala. Honor. So therefore, we are left with only the remaining reason why you gave the confidential funds to Colonel Lachica. Kasi yan. You said yung pangalawang rason. Hindi, dalawang rason po ang ibig sabihin ko, sir. Okay, ma'am, no question yet. Hindi po tayo nag-aaway. Yes po. You gave the 125 million pesos kasi utos ni VP SARA sa'yo. Tama po ba? Isa po yan sa rason, sir. Yes or no? Yes. Despite nothing Let the witness in the answer. circular. Yes or no? Argumentative and ask and I answer, will ask the Your next Honor. question. Please answer the question, Madam Witness. It's quite easy to answer. Unsa to, sir? Despite Ano not po? being in the circular na po pwedeng sila Chika yung mag-disburse ng confidential funds, binigay mo pa rin sa kanya. Tama po ba? Dili na ko ihatag, Your Honor, kung wala siya gi-appoint nga security officer, Your Honor. Or That's is her it interpretation, counsel. Yes. That's her interpretation and reason why she gave it to Colonel Lachica. Or is it because you cannot dare question the Vice President's instruction? Objection, Your Honor, There is argumentative. more than I willing would to answer that. sustain it because it was asked and answered already. She gave two reasons, counsel. Number one, that Colonel Lachica is the one who knows how to implement it. Tama po. And number two, dahil inutos sa kanya ng Vice President bilang head of agency. Tama po, Ma'am Gina? Tama po, Your Yun Honor. po yung dalawang rason ba't niyo binigay kay Colonel Lachica. Yes, Your Honor. Okay. Now, Madam Witness, I'm showing you now a video. Okay? Where you said you entrusted the confidential funds in the amount of 125 million pesos to a security officer because the Vice President directed you to do so and you merely complied. Can we play that? Comply? Oh, wait po. Wala pa po. Wala pang question. Sorry. Sorry po. It's okay po. No need to be sorry po. Counsel, you have 3 minutes. Is this your last Yes, Your Honor. question Last for the word afternoon? For this afternoon. Let's play it. And then, since part of your job as a special disbursing officer is the disbursement of this amount, please enlighten us. Paano nyo po ginastos, ibinayad, inirelease itong 125 million pesos? Ganito po ang nangyari, ma'am. Nang ma-encash na po ang kwarta, ang pera ay ang cheque, nag-inform po ang aking head of agency na i-release ko po sa aming security officer.
So while on the way na po ako papuntang office, I called up the security officer informing him na na-encash ko na po ang cheque. You informed the security officer? Yes po, ma'am. Can you please mention the name of the security officer? Si Colonel Nolasco din ho ba yan? Hindi po, ma'am. Sino po yan? Si Colonel Lachica po. Colonel Lachica. Can you please enlighten the committee? Sino po ba si Colonel Lachica? Si Colonel Lachica po siya po ang ground commander ng aming BPSPGs na na-assign po sa Office of the Vice President. Okay. So you informed Colonel Lachica that you have encashed already the check. Yes, How ma'am. about the physical handing of the money? Kailan po nangyari yan? December 20 din po. Magkano po ang binigay nyo kay Colonel Lachica? Binigay ko po sa kanya lahat ang 125 million po. At saan po dinala ni Colonel Lachica? Yan ang hindi ko na alam, ma'am. Sandali lang po. Anong oras po ba kayo nakabalik sa OVP? Mga around 4 p.m. 4 p.m. Opo. How long did it take you? I think that's it, Council. Okay. Which one? Okay. Let's go to a next video for this point, Your Honor, please. That is, can we show it? Million po. You were able to check if the items and the amounts provided in the object of expenditure total to 125 million. You checked that? Yes, ma'am. Okay. Tanong, Miss Acosta, what gave you the confidence? Ano ang nagbigay sa inyo ng lakas ng loob na ibigay ang buong 125 million kay Colonel Lachica, considering that he is not the accountable officer because it is you who is the accountable officer? May approval po kay Ma'am Inday Sara. And without the approval of the Vice President, will you give that to Colonel Lachica? Hindi po. Do you know Colonel Lachica? Yes po. Okay. And lastly, last point, Your Honor, please. At TSN, page 137 of the TSN, marked as P1, PI 1G for the prosecution, please. That will be the last item for this afternoon for the prosecution. Show it, please. Do you trust Colonel Lachica, Representative Luistro, Acosta? I trust Lachica. I trust Lachica kasi ginatrust po siya ng aking head of office, Inday Sara, Representative Luistro. In other words, the only reason why you're giving your trust to Colonel Lachica is because of the instruction of the Vice President. Ms. Acosta, yes ma'am. Luistro, tama mo ba? Acosta, yes ma'am. Luistro, without the instruction of the Vice President, you will never give the entire amount of the 125 billion pesos to Colonel Lachica. Ms. Acosta, what was your answer to that question? Nadia, sir. Basahin mo. Yes, ma'am. That will be all for the prosecution this afternoon. But you will still continue with your direct tomorrow, Counsel. Yes, Your Honor. Thereafter, we will proceed with the cross of counsel for respondent. Ma'am Gina, pansamantala po yung pagpapaliban, yung inyong testimonya. Balik po kayo bukas, ha? Opo, Your Honor. Kung maaari po, yan ang nasa bisa pa rin ng parehong sabinang inisyo po namin para po hanggang sa bukas. Para ipagpatuloy po nyo inyong testimonya sa hukumang ito. Yes, Okay Your po, ma'am? Honor.
Thank you, ma'am. You're excused, ma'am. Pwede na po kayong Salamat bumaba po. sa Salamat witness po. stand. Just for some administrative matters, the court is in receipt of a 13 August letter of Mr. Lemuel Ortonio asking for leave or to be excused from attending the hearing this week because he is going to take a scheduled psychologist licensure exam administered by the PRC. Given that we are not yet through with Ms. Gina Acosta, and we still have witness Eduardo Fajarda, court finding merit in the request and good faith on the part of Ortonio hereby grants the request of Mr. Ortonio so that he can take his licensure exam this week. The court will, however, inform him in advance that we will be issuing a subpoena for him to attend this hearing on Monday after he shall have taken his licensure exam. And a second matter, for the information of the senator, judges, and the parties, the clerk of court has completed the comparison of the acknowledgement receipts marked as exhibits by both parties. Based on the acknowledgement receipts so far submitted, it appears that there are 3,616 common acknowledgement receipts, 2,666 pertaining to the Office of the Vice President, and 950 pertaining to the DepEd. All ARs are marked by the counsel for the respondent, have corresponding ARs from the panel of prosecutors. We note, however, that out of the total of 4,492 acknowledgement receipts of the prosecution, 876 have no counterpart acknowledgement receipts from the respondent. We shall be furnishing both parties with a copy of the clerk of court's findings as well as the senator judges for your information and reference. Forgive us, given the inclement weather, we will be adjourning session early in the Senate also by instruction of the Senate President. That's why we're adjourning trial again. Also, a bit earlier today. We will see you tomorrow unless trial is canceled or unless session is canceled due to inclement weather. For the meantime, there being no other business to be taken up, trial is hereby adjourned until tomorrow, August 18 at 10 o'clock in the morning. Tuloy na pong nag-adjourn mga kabombo ang ikalabing-anim na trial day at yan po'y week number 7 na napapatuloy na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Napaaga ho ngayon mga kabombo at hindi na po nagbigay ng karagdagang pangdahilan o rason si Trial Presiding Officer Senator Francis Escudero at tuloy na nga pong natapos nag-adjourn ang Senate Impeachment Court. Tuloy po bukas ika-17 araw o trial day ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Week number 7 pa rin po tayo. Dito ho sa nagpapatuloy na paglilitis laban sa pangalawang Pangulo. Counting recap lamang bago tayo tuloy ang mga exit sa ating pong special coverage mga kabobo. Nagsimula po kanina ng alas 10 ng umaga itong ika-16 na trial day at agad pong isinalang ng House Prosecution Panel itong si Miss Marivic Pareja. Siya po ang head ng House Legislative Information Bureau. Siya po ay napasampina or ipinatawag ng Senate Impeachment Court para ipresenta niya or i-authenticate yung records na hawak ng House of Representatives. Pangunahin po dito yung ilang mga record na nagmula sa may House Committee on Good Government and Public Accountability. Kung babalikan po natin sa last part kanina, may ipresenta ang House panel na kopya nung naturang pagdinig. Yan po ay noong pagdinig doon sa confidential funds at yung sa last part, sa later part, ay noong dinidinig ng House Justice Committee yung impeachment complaint against kay Vice President Sara Duterte. Maalala ko, yan yung time na pinapakinggan ng House Justice Committee yung sa last part, grounds nung complaint. Nauna ho kasi sa form and substance and then sa third, yung sa grounds. And that was the time na tinatanungan ni Representative Jervil Luistro etong si Gina Acosta kung hindi ba utos ni Vice President Sara Duterte na i-present or ibigay
kay Colonel La Chica yung pera, 125 million pesos, hindi mo ba gagawin? At ang sagot diyan ni Gina Acosta, opo, or hindi raw niya gagawin kung hindi siya inutusan ni Vice President Sara Duterte. More on this sa recap mula kay Bombo Jello Aganan, mula po dyan sa may Senate Impeachment Court. Bombo Jello. Yes, Bombo Genesis, adjourn na nga ang Day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Maaga itong tinapos ng impeachment court kung saan alas 2 pa lang ay nag-adjourn na. At sa usual naman, Bombo Genesis, ay alas 3 natatapos itong impeachment trial. Pero bago yan, Bombo Genesis, balikan natin ang mga naging highlights o ipinunto nitong si Attorney Amando Ligutan ng House Prosecution Panel sa kanyang direct examination dito kay Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta. Unang-una, Bombo Genesis, question agad ni Ligutan kung bakit hindi isinama sa physical and financial plan ang mga activities ng Office of the Vice President sa fourth quarter ng 2022. Kung base naman umano sa response ng Office of the Vice President sa Audit Observation Memorandum ng Commission on Audits, July 2022 pa lamang na-identify na ng OVP ang umano'y mga program para sa surveillance activity ng ahensya. Hindi ito nabigyan ng malino na sagot ni Acosta, Bombo Genesis, kaya umusad agad ito si Ligutan sa kanyang pangalawang punto kung saan dito naman question niya kung hindi ba minadali ang pag-release ng disbursement voucher kung saan pinirmahan umano ito ng lahat ng accountable officer sa isang araw. Sagot naman ni Acosta dito, Bombo Genesis, dumaan naman daw ito sa regular na proseso ng kanilang opisina. Dito din nabigyan linaw, Bombo Genesis, sa pagtatanong ni Attorney Ligutan sa parte naman kung paano na-withdraw at prinoseso itong pag-withdraw ng 125 confidential funds o 125 million confidential funds ng OVP para sa last quarter ng 2022. Dito, kinumpirma ni Acosta, Bombo Genesis, ang mga testimonya ng mga nakaraang bank officer na naging testigo dito sa impeachment trial na sinilid itong 125 million peso sa 4 na bag lamang. Sabi nga nito ni Acosta ay parang travel bag lamang daw itong pinaglagyan. Lumabas din na si Attorney Lemuel Ortonio lang ang kasama ni Acosta na siyang pinakiusapan pa umano niya para samahan siya sa pag-withdraw dito sa 125 million peso at ang dalawang driver mula naman sa Vice Presidential Security Group, Bombo Genesis. Tinanong dito ni Ligutan, Bombo Genesis, kung paano na naproseso itong pag-transfer ng pera mula sa bank papunta ng office at dito nga ipinaliwanag ni Acosta na tinulungan siya ng mga security guard ng bangko na mailagay itong mga pera sa sasakyan, Bombo Genesis, hanggang sa bumiyahe sila mula bangko papuntang OVP at ang pagdating doon, Bombo Genesis, ay ninotify niya na o tinawagan niya na itong si Colonel Raymond La Chica na head ng Vice Presidential Security Group, Bombo Genesis, para ipaalam na na-withdraw na nga o na-encash na itong confidential funds at sinabi niya nga na dahil ito sa utos ng head of agency na si Vice President Sara Duterte na i-release ang pera kay La Chica. Dito pumasok, Bombo Genesis, itong mga katanungan ni Attorney Amando Ligutan kung tama ba itong ginawa ni Acosta na ipasa itong pera o i-transfer o i-release itong pera kay La Chica sa kabila ng pagiging security officer lang nito at hindi SDO. Dito in-establish ni Ligutan, Bombo Genesis, na walang nakalagay sa Joint Circular 2015-01 ng COA na dapat itong si La Chica bilang security officer ang magpapamahagi o mag-disburse nitong mga pera ng confidential funds, Bombo Genesis, doon sa mga informant o paggagastusan, Bombo Genesis. Pero ay giniit nitong si Acosta na siya umano ang disbursement officer, ngunit si La Chica aniya ang may alam sa pag-implement ng mga program ng activities ng confidential funds ng Office of the Vice President. Kaya inirelease niya umano itong pera at inamin niya rin dito na si La Chica ang nagbibigay o nagdi-disburse nga ng pera sa mga informant o nagbabayad dahil wala naman umano siyang alam dito kasi confidential na ito. At iginiit niya, Bombo Genesis, na hindi naman daw specific nakalagay doon sa Joint Circular na siya dapat ang pupunta doon sa field
para magbigay nitong mga bayad nga o pinaggagastusan nitong confidential funds ng Office of the Vice President Bombo Genesis. At sa panghuli nga, Bombo Genesis, in-establish na ng Ligutan na kahit hindi nakasaad sa joint circular na hindi trabaho ng security officer ang pag-disperse ng confidential funds, inirelease pa rin ito ni Acosta dahil sa utos ni Vice President SARA Duterte at binalikan nga ni Attorney Ligutan itong mga transcripts at videos doon sa isinagawang pagdinig ng Committee on Good Governance and Public Accountability sa House of Representatives kung saan kinumpirma nitong si Jenna Acosta na hindi niya ibibigay, hindi niya pagkakatiwalaan itong si Colonel La Chica na head ng VP-SPG kung hindi dahil sa utos ni Vice President Sara Duterte. Bombo Genesis. Oo, hindi nagbigay ang Senate Impeachment Court ng ruling doon kay Attorney Ligutan Bombogelo. No? Ewan ko kung sinadya ito ng Senate Impeachment Court, pero ang sabi ni Senator Chis kanina, magpapatuloy yung direct examination bukas ni Attorney Ligutan. So possibly hintayin muna matapos yung papel ni Ligutan doon sa pagpresenta kay Acosta, no? Bago ibigay yung ruling. Mga kadyan, Bombo Genesis, sapagkat ito nga si Attorney Ligutan ang nag-direct examination dito kay Acosta, Bombo Genesis. So yun yung sinasabi ni Presiding Officer Bombo Genesis na hindi pwede o hindi maaaring magbigay ng mga komento o kaya pahayag itong mga miyembro ng mga private prosecutor at House Prosecution Panel nang may kaugnay sa merito ng kaso dito sa nagpapatuloy na impeachment trial dahil kabahagi nga sila, Bombo Genesis. So makikitaan ito ng kanilang Bombo Genesis na parang violation doon sa Rule 18 ng impeachment courts. Kaya iginit na nitong si Presiding Officer na magtalaga na lang sila ng spokesperson nang sa ganun ay hindi nadudungisan o hindi natatamaan itong credibility ng impeachment court sa nagpapatuloy na impeachment proceedings. Bombo Genesis. Bago tayo magtapos, Bomogelo, wala akong narinig kanina na dahilan mula kay Senator Chis kung bakit medyo napaaga yung pagtatapos ngayon, pero pinaburan niya yung maagang pagtatapos ni Attorney Ligutan habang ipagpapatuloy bukas yung direct examination. Anything sa inyo dyan, sa end ninyo, kung may narinig kayong anumang posibleng pag-uusapan ng mas maaga ng Senate? Yan, Bombo Genesis, ang kukumpirmahin natin dito naman sa isasagawang press con itong si impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tunggol sapagkat walang detalye pang inilalabas kung bakit napaaga itong pagtatapos ng impeachment trial at maaga naman ang pagkukonvene nitong Senate. Pero alam naman natin, Bombo Genesis, na nakakaranas ng mga pabugso-bugso at malakas na buhos ng ulan ng ibang parte ng Manila at nakakaranas din ng ang ilang parte o lugar ng pagbaha, kaya siguro ay mas pinaaga na ang pagtatapos nitong impeachment trial. Pero yan, kukumpirmahin pa natin, Bombo Genesis, nang sa ganun ay mabigay natin sa mga kabombo at Kester Nation natin yung konkretong impormasyon kung ano ang naging dahilan ng impeachment court at ng Senate as legislative body kung bakit maagang pinatapos itong impeachment trial ngayong araw. Bombo Genesis. Okay, sige, maraming salamat, Bombogelo, from you. At yan muna ang latest mula dito sa Senado ng Pilipinas. Ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Abangan po ninyo mga kabombo ang mga karagdagan pang mga balita dito po sa impeachment trial. Of course, sa lagay po ng ating panahon at iba pang mga mahahalagang impormasyon. Tutok lamang po sa Bombo Radio Philippines at www.bomboradio.com at sa ating pong social media pages. Ang pwede po ninyo kaming subaybayan sa pamamagitan po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. And of course, sa X or sa dati pong kilalahang Twitter. Yan ay sa pamamagitan po ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM, mga kabombo. Mamayang alas 6 po ng gabi, abangan ang Bombo Network News Evening Edition. Yan po'y magsisimula alas 6 ng gabi hanggang alas 7 ng gabi. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo.